pinakamatas ang ating pinakamamalasing praise God. Muling pangalan at pinakamatas ang papuri, paglatay, pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus. The full honor, dubli paggalang mo sa Pastor Luis Estrada Almeida sa mga pag-aalala, hinuong turuti ginagalang Assistant Pastor Lina Selmerense, ang whole family of Almeida children at maging sa lahat po maminumhal ng ating beloved elders, ating mga beloved workers, ating mga beloved kapatiran datin mambaguan, at sa lahat po maminumhal ang nakakarinig o naabot ng tinig nito sa ating mga kapitbahay magmadagan ng gabi na po sa mga oras maminumhal, maging sa lahat po maminumhal nang nakaantabay po sa ating webcast maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagan presyon. Magandang oras po dyan. Sa mga oras na maminumhal, ay narito tayo muli maminumhal sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus, ang ating pag-overnight na narito maminumhal na ang hiniling ko po sa lahat ng ating mga kapatiran. Presyon, narito na nakabihis na maminumhal, narito na nakagayak na maminumhal, tayo po maminumhal ay magkaisa na pumunta rito maminumhal sa ating kalagitnaan. Presyon, upang tayo na po'y magburi na, upang para sa ating mga kapatiran na nariyan pa, na naglalakbay patungo sa ating Balagawain, Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lang dito maminumhal, praise God, at maging sa ibang dagat maminumhal na nariyan nagdadaos ng ating pag-overnight. Sila'y pag-iingatan at paratingin ng walhati sa ating banal na gawain. Praise God. Kaya bumasa tayo lang mga talata maminumhal upang maintindihan po natin, praise God, kung gaano kahalaga ang ating ginagawa maminumhal na pagpupuyat in praise God. Kung ang iba ay maminumhal na nariyan, maminumhal ay parang hindi nila naunawaan kung bakit sila nag-overnight. Maminumhal, bagamat narito sila maminumhal, pero parang yung alam niyo yung maminumhal na yung hindi nila naunawaan kung bakit patuloy pa rin sila maminumhal na bagamat narito sila, pero parang hindi sila attended, maminumhal na narito. In praise God, upang maunawaan natin, praise God, ito bumasa tayo ng mga talata dito sa Mark, maminumhal. Ang kabanata ay 13, talata ay 30 hanggang 37. Basahin po natin ang buo ito, in praise God. Nasabi rito, maminumhal, na katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing to hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Nasabi maminumhal ng 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapot ang aking mga salita ay hindi lilipas. In praise God. At kung meron tayong maminumhal mga Biblia, maminumhal, praise God, basahin natin maminumhal upang maunawain natin kung anong in praise God, kahulugan ng talatang ito. In praise God, dito maminumhal sa 32. Ngunit tungkol sa oras o araw na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama. In praise God. At sabi ng maminumhal ng 33, kayo'y magingat, mangagpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. At talon tayo meron sa 35. In praise God. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay. Kung sa hapon o sa gabi o sa pagtilaok ng manok o sa umaga. In praise God. At 36, baka kung biglang pumarito ay kayo nangarat ng nangatutulog. Sabi ng 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Kaya sinasabi ng ating pinakamamalapang sa praise God, kaya lagi namin maminumhal, nire-remind lahat po ng tumatayo dito in praise God sa banal pulpitong ito, maminumhal, na napakahalaga, maminumhal, yung pagpupuyat. Hindi maminumhal yung alam na namin yan, hindi praise God. Hindi po maminumhal ganun, maminumhal. Alam na nga natin maminumhal, pero tinutulugan natin yung pag-overnight. Praise God. Alam na natin, gawin natin. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise God, bangamat mga ilan-ilan tayo maminumhal, nariyan maminumhal, sabi nga maminumhal, kahit 2 o 3, pero libo-libong anghel, nariyan, praise God, nangagpupuri sa ating pinakamamalapos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapos. Praise God. At dito maminumhal sa mga Hebrew. Praise God. Talata, ang kabanata, praise God. Hegis, talata maminumhal ay 25. Na huwag natin pabayan ang ating pagkakatiwa na gaya ng galing ba, kundi mga aralan sa isa-isa, lalo na mamalas, nalalapit na ang araw. Praise God, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapang Jesus. Hindi na natin maminumhal na
halintana na yung namang nangyari sa ating mga paligid. First God, minsan biglang araw, biglang grabing bagyo, grabing ulan, maminumhal sa iba't ibang dagoy, grabing lindol, nagkakagera, maminumhal sa iba't ibang lugar. First God, yan ay tanda lamang na nalalapit na, First God, nalalapit na talaga, maminumhal, ang pagbabalik ng ating pinakamamalapit. Kaya ang gagawin ng mga Kristiyano maminumhal, bagamat may mga pangangailangan nga tayo sa pang-araw-araw, maminumhal, pero wag nating isentro yung ating mga puso't isipan sa mga bagay na yan. First God, na nariyan maminumhal, ang isentro natin maminumhal, yung paglilingkod sa ating pinakamamalapit. Baka mamaya, First God, sabi nga ay ang gawa ng diablo ay sing nipis maminumhal ng papel. First God, yung pinakamanipis na papel, maminumhal. Yun lang ang pagitan, maminumhal, ng ating pinakamamalapit at ating yung kaaway ng ating pinakamamalapit. First God, yung sabi nga yung diablo, maminumhal. Nanayaran, maminumhal na tayo, mag-ingat talaga, maminumhal. Bagamat minsan, nandun tayo sa mga kanya-kanya nating mga trabaho, maminumhal. Nasa kanya-kanya tayong maminumhal ng mga negosyo. First God, yung sa mga kabataan naman, kanya-kanyang mga school, maminumhal. At yung iba naman, maminumhal na inariyan ng First God sa kanilang pag-aaral, maminumhal. Pero sabi nga, huwag natin isentro yung ating, sabi nga, puso't isipan doon. Ang pagsentro natin, yung dumalo ka sa ating pinakamamalapit Jesus, ihakbang mo yung dalawang paa mo, maminumhal. Bagamat yung mga nagdaang kalamidad, First God, lalo na yung nagdaang bagyo, maminumhal, ay humupa na yung mga baha, kaya mo nang dumalo, First God, ihakbang mo yung mga paa, maminumhal. Huwag kang manatili sa pagwe-webcast. First God, nangyari mo yung pagwe-webcast, maminumhal, para lang sa mga kapatiran natin na napakalayo ng lugar ng kanilang kumbaga kinatitirikan ng kanilang mga bahay. First God, at yung talagang halos hindi sila makadalo dahil sobrang layo ng kanilang tahanan sa banal na gawain. First God, yun ay para lamang sa mga ganun ng webcast. First God, yung live webcast natin at sa ating mga baguhan, maminumhal, upang First God, mayroon po maminumhal na sabi nga ay tawagin ng ating pinakamamalapit si First God, yung may mga pangangailangan, maminumhal na ating mga salibutan, First God, kaya mayroon tayong live webcast. First God, na nayaran maminumhal, na tayo maminumhal ay nagpapaanyaya lagi, First God, sa ating mga baguhan, First God, na nayaran, kaya mayroon tayong live webcast para lamang sa kanila. First God, pero ikaw, maminumhal na isang Kristiyano, alam mong may banal na gawain ay napakalapit lang sa bahay mo, maminumhal, tumayo ka, iakbang mo yung paa, First God, magbihis ka, at pumunta ka sa banal gawain ng ating Pilipinas. Sa mga oras na maminumhal, habang hinintay po natin yung mga kapatiran, First God, na nariyan, na naglalakbay pa, maminumhal, ay tayo na'y mga gumpisa na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapay si First God, upang sa kanilang paglalakbay, sila nga ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapay. Sa mga oras na maminumhal, manalangin tayo, First God, bago tayo mag-umpisa ngayon, itaas po natin, dalawang kamay po natin bilang tanda na pagsuko sa ating pinakamamalapay si First God. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos ang pagkaparinsalat sa kami nagpupuri, nagpapasalat sa mga oras no, hallelujah. Bagamat sa mga nagdaang mga araw, na narin grabing napakasungit ang panahon, narin hallelujah, ang grabing bagyo, maminumhal, pero mga pa-Jesus, nariyan pa rin ang iyong kahabagan sa bawat isa sa amin, malos lagi mo kami pinag-iingatan sa oras-oras, minuto ng aming buhay. Salamat po, malapit sa limit mo lahat, sa lahat na, hallelujah, aming mga kapatid, narito na, malos kami huming habag, kapatawaran sa ng pagkukulang pagkakamali sa mga nasumpuhan, nagkulang, nagkasalang bawat isa sa amin, hallelujah. Patawarin mo kami, malapit sa hallelujah, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalayan ko po sa una at panalangin aming ginagalang Pastor Wildy Saradalmida, hallelujah. Langisa mo pong bawi kitong balagawin sa simulain, hallelujah, sa iyong pag-MC, opening prayer, hallelujah. Pag-aawitan ng Madyo po solemn song, na narin, hallelujah, kumilos ka, gamitin mo po itong mga awitin na ito, First God, at kumilos ka sa aming kalagitnaan dahil kailangan po namin ay yung matamis at banal na presensya, pinakamamalapit, hallelujah, sa mga
buhay na patutunan ng mga kapatiran na rin kumilos ka, mahal Panginoon, ikaw po magbigay ang lahat ng kanilang mga sasambitin, mga patotoo na ginawa mo sa kanilang buhay, mahal Panginoon, na ikaw lamang ang laging mapapurihan, pinakamamahal Panginoon, hallelujah, sa awitin ng mga different choir, hallelujah, na rin, hallelujah, muli kang kumilos sa aming kalagitan at sa pagbibigay, isusin ng pagpapala, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin ang iyong reglamento, ang ikasampung bahagi at handog at higit pa na aming pagkakalob sa iyo at na rin higit pa rin na sinusukli mo na million times. Salamat po, pinakamamalapas, hallelujah. At sa huling banal na yugtong balgawain, hallelujah, pangangaral, banal salita, ikaw mo magbigay ang lahat ng aming pag-aaralan, mga talata, hallelujah, mga bersikulo sa umagang yan, malpasan na ikaw pong kumilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Bigyan mo kami malpasan magandang bersikulo sa gabing ito o sa umagang yan, in first God, na rin gamitin mo po ang mga ngaralan, kung sino mga kalooban na mag-aral, hallelujah, yung mga salita. Narito kami malpasan sa mga orso, paano kapag inangatan, pinarating mo lahat sa balgawin. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibahayang dagat, lalo na aming nasasagupan, hallelujah, sa lugar na ito, sa San Carlos City, ang lahat ng aming mga kapatiran na dadalo ay pakaingatan mo, sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawin ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa unang panalangin ginagalang mula Pastor Ivan Yukasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God sa mga oras na minumhal na tayo maminumhal ay magpuri na sa ating mga praise God. At maminumhal ay panglingkod praise God. Tayo bago tayo mawin masayang awitin praise God. Tayo po muna yung mawin ng isang malumani awitin praise God. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo ay pupurihin. Puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig ko'y lagi sa rin sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako magsasawa purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadamdaman mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako sasawa purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawa purihin ka. Buong puso't lakas
minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Diyos. Purihin ka, hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Diyos. Purihin ka, Panginoon Diyos. Purihin ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a sweet moment, such a sweet moment. I can count on you to the very end. The song louder, yes, over the heavenly realm. Just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder, yes, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet moment, such a sweet moment. I can count on Him to the very end. Louder, yes, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder, yes, loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a sweet moment, such a sweet moment. I can count on Him to the very end. The song louder, yes, loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. It's a sweet moment, such a sweet moment. I can count on Him to the very end. The song louder, yes, loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a sweet moment, such a sweet moment.
I can count on Him to the very end. The sun louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my hope. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The sun louder against the heavenly realm. I'll just keep trusting my hope. He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking on with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking all the way with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone,
walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, kawiran ka hanggang luwag. Kadakilaan mo, tunihan ka sa puso ko, pag-ibig hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon, pagtitiwala tayo niyang nilalang upang purihin siya. At tayo sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, purihan ka, aawiran ka ng mayroon. Sa kandakilaan mo, tulayan ka sa puso ko, mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon, magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may luwag. Sa katalaan mo, tunayan wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon, magtitiwala, tayo kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may luwag. Kadakilaan mo, tuniyan mo ka sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon, magtitiwala, tayo kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may luwag. Sa katalaan mo, tunihan mo ka sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon, magtitiwala, tayo kanyang nilalang at purihin siya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang hanggang kalagasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lang
ang pupuri. Ang pangalan mo'y narakila, wala sa iyong maihan. Hawit ko'y iyong dinggin. Kalangit ang aking nadarama. Tuwing napiling ang puso kong ito, sumisingla habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan, kalagasan ko. Ikaw lang pupurihin, pangalan mo'y darakilain. Wala hahawin, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalagasan mo. Ikaw lamang ang uurihin, ang pangalan mo'y darakilain. Wala na sa iyong maihahamping, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang uurihin, ang pangalan ko darakilain. Walang sa iyong maihahamin, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasamba. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagabay. Hirap ang surya, ngunit sinikap kong lutasin, ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Susikaw at nagdinig ng silahan. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lupa, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Bigyan mo ako ng awit, awit ka ng pag-ibig, ng pagpupuri.
pasasalamat sa pag-ibig o aking Isus. Puso ko'y masaya, puta'y naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin maging sa buhay, Sus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit mong ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Kung nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagaba. Hirap at suliranin sa buhay, sinbuhin, bigo ko na ngayong kasama ka. Buhay ko'y kumanda, binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Sus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit mo ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig ko, o aking Isus. Huwag ka ng mga bagong si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya lagi na ipapamana sa'yo. Mag-isa magsubukang hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa, hanggang doon sa puso'y kaya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ilagkan ka sa ating paligid. Mga pagdumadaloy sa puso ito siya habig. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, mga bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa, hanggang doon sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala
ang buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya ng papawing siho. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi nang ipamamasiyo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya bababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanyang iiwanan. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawing siyo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kaya papawin sa'yo. Behind the tears, there was a blessing. Behind the tears, there was a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, suffering agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. You hold behind all tears, how always long for you. Behind all tears, there is a blessing. Behind all tears, there is a life. Behind all tears, the spirit of the Lord. Behind all tears, there is a blessing. Behind all tears, there is a life. Behind all tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, His permanent agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you, my Lord. Behind all tears, how always long for you. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to sing. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's gonna see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. All over the world, that spirit is moving. All over the world, that's the province, hallelujah, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this place, the Spirit is moving right here in this place. As the prophets tell you, right here in this place, there is a mighty revelation
of the glory of the Lord. As the waters covers you, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise will be. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, over the world, the Spirit is moving over. As the promise will be. Hallelujah. Over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, as the promise will be. Hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters go over the sea, I surely don't know that I be born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I do some things that I play. But this one thing I surely know, that I be born again. I surely know that I be born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I do some things that I know. But this one thing I'm surely to know, that I be born again. I surely to know that I be born again. I surely to know that Jesus lives. There are some things that I do not know, though some things that I play. But this one thing I'm surely to know, that I be born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a sun that teaches us how to say thank you. There's Jesus, oh the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus, what the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises sweet. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, therefore we testify by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our heart. By the Holy Ghost we is given, and to us, and to us. But God could not put His love to us in the blood. We were sinners, Christ died for us, because the love of God is shared wrong in our heart. By the Holy Ghost we is given, and to us,
to us and to us. Therefore, we testify by faith with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our heart. And the Holy Ghost is given, and to us, and to us. But God, who had heard His love toward us, why we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shared abroad in our heart. And the Holy Spirit is given, and to us, and to us. Purihin ka, Panginoon. Hindi ako sasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Lugat, hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain lugat, mga pilay pinalaka, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. Good God, hallelujah! At purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Isang pa, hallelujah! At purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ipinilis kami yung pinagpala, inaniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Lugad, hallelujah, hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalaka, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu hinalaya. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Hallelujah! Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ipinilis kami
ka nagmamahal sa pinag-iwala. Sa salita mo, aming Diyos na dakila. Lumad hallelujah. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami nagsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kung napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawa ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapat na tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Amen, hallelujah. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Darapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagmumuhat. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan ng buhay, ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigan, dulot mo'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang tungtungan. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Harapan-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong kampihan. Ang puso ko'y nadadala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog.
Harapan-laban kang puri ng Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapangkuran. At doon ay hinaluluha, papahinya ang luha sa ating mga mata. Kung may lapit ng mangyari at bago maghihuli, kay siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y magkapiling. Sa araw na yun, tinan mo ang langit kay ganda. Mas mo at taro siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisinag magpakailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng kabaguran. At doon ay di na luluha, papahinya ang luha sa ating mga mata. Ay lapit na mangyari at doon maghihuli, kaya't siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y magkapiling. Sa araw na yun, hinan mo ang langit ng kaganda. Mas mo at taro siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisinag magpakailanman. Sa araw na yun, hinan mo ang langit ng kaganda. Basta mo at taro siya, liwanag niya ang lahat. O siya'y sisinag magpakailanman. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, hallelujah, magkaisa, hawitan siya. May mabuting pangyayari, may naging pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah, magkaisa, nawitan siya. May mabuting mangyayari, may naging pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, hawitan siya. May mabuting pangyayari, mayroong ipagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. He's that the light of mine, that the light of mine. I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Oh, he's that the light of mine, that the light of mine. I'm gonna let it shine, oh, let it shine, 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 let it shine.
Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, I can't go with you, can't go to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Sadyang ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. At tunay na tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo, O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Sadyang ay lapit ko sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo, O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. At tunay na tunay, ako'y anak na labis mo ng minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo, O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Sadyang kailangan ko sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus,
sa'yo, Diyos, ko'y nakarapit. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O kay sarap humawit, tawiring manalangin. Puso mo'y huminag sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkaramang-tama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang sihoy, hindi kayang lumasan. Ano mga wiring makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Tuloy na masiga at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y humindag sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang likayang sihoy, hindi kayang lumasan. Namang witing magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit, hawiting makalangit. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkaramang-tama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibig hallelujah. Ibang ligayang sihoy, na hindi kayang lumasa. Na mga wiring magsalimutan, ang buhay namin yun ay nagdurusa. Ngunit ay masigla at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umindag sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang likayang sihoy, na hindi kayang lumasan. Na mga wiling magsalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit ay masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may ako mga kambahin. Hallelujah, hallelujah. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ang mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa mga aking alam at narating ang sangarap, ang araw ko'y magdulubang, at walang sino mang halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang ang siya doon sa langit at di sa pangarap lang lamang. Sabihin pa nila ako'y
isang panarigo at pagtawanan ng dahil kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako magkakamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap ko na matupad at walang sino mang alam. Ito'y sa tiyak ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. At di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko. At dito sa ibabaw ng mundo ng pagkagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako magkakamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako magkakamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad at walang sino alam. Ito'y sadyang binigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang nagsiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng at kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama sa buong karawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan, nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba
Nagdaramak sa buong kalawan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong kalawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinang ako babalik dito upang kayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinang ako babalik dito upang kayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinang ako babalik dito upang kayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinang ako babalik dito upang kayo kukunin niya, dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sinang ako babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our God in Him. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our God in Him. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord, come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him.
our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, His all, and for me. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, His all, and for me. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, He's all, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Be rest in the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, and tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See me, see me. See me, and tell me of the Lord. See me, see me, see me, and tell me of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. This is the day that the Lord has made. Oh, we want rejoice, and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We want rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord
has been. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a Holy Ghost of fire that's giving me a life, giving me a life, giving me a life. It's a Holy Ghost of fire that's giving me a life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, pumping every side, pumping every side, pumping every side. It's all over me, oh, pumping every side. Jesus, pumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, pumping every side, pumping every side, pumping. It's all over me, pumping every side. Jesus, pumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Pumping, pumping, pumping my soul. I'm singing, shouting, Jesus save me for. Some people ask me, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping in my. It's pumping, pumping, pumping in my soul. I'm singing, shouting, but Jesus save me for. Some people understand, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping. It's pumping, pumping, pumping in my soul. I'm singing, shouting, but Jesus save me for. Some people understand me, Jesus save my soul. There's something pumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Okay, praise God. Ito tayo sa maminumhal. Pagkaburi yung maminumhal masayang awitin sa ating pinakawalang praise God. Sa moros na minumhal, binibig kong pagkataon sa pag-awit ng mamalumay na awitin, ating beloved elder, ating beloved brother, Alvin Reyes in praise God. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamalat na Jesus. God bless po, beloved brother Janjan Aquino. At bago po tayo umawit mga minamahal, ng mga malumay na awitin, tayo po muna ay sama-sama muling manalangin, mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ng patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo.
Sa unang dalangin po ng aming pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Sa mga oras na di po namin nababantay na aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin ang malaping Isus, sa aming mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, malaping Isus, para tingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Aming hinihiling o malaping Isus, hallelujah. Ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kimilos ka po, malaping Isus, sa aming kalagitnaan. Kabagan mo po kaming lahat at kami iyong pagpalain sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal pa Isu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpuri, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider thy hands have made me. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy path throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art.
Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When time shall come, we shout of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall have in humble adoration and there to play. My God, how great thou art! It is my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the faith in your heart, the word is sure to own. You never will agree if with him you believe and walk with faith in your heart. When the dream that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life's road. To walk with faith in your heart. Whenever you have to ever, just reach out for his hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let him be your friend, and you find your success is just around the bend.
is just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown, to walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold his hand. He's by your side, you're born that's right and free to understand. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the faith in your heart, the world is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's a sign to hang on, and soon they will come true. It will lighten your load as you travel life's road, to walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold his hand. He's by your side, your constant guide, and quick to understand. You will find happiness if you let him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown, to walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold his hand. He's by your side, your constant guide, and free to understand. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman ang ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus. Oh Diyos,
hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, kainin aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Si Jesus, kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Kung gaano man kalayo ang kaluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran.
akin ang kasalanan, kalilimutan. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nangako niyo sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nangako niyo sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Si Jesus, kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nangako niyo sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay
at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wakas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nakuriyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nakuriyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. May maangkin ko kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo.
O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalihoy man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan mo ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit mahirap man ako, wag lang malayo sa'yo. Matatapos sinito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Hallelujah, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalagayan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan mo. Pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y lang
aking inaasam sa tuwin ay maramdam sa pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging pinahanap. Kalatasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumabakas sa amin, laging mananahan tuwing na pagsilang ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y umapakas sa amin, laging mananahan tuwing na sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang
nandyan pa rin. Gumagawa sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo sa sa'yo, patawad ko, nais kong madama muli sa sundin ng mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibabalik mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko, parang wala nang hangganan. Hindi ko na makahanap. Uwitos ako'y iyong tulungan. Naalala ko pa nung unang makilala ka, Jesus. Paano ako'y nilingap mo? Tinuwid mo ang landasin ko. Binago mo lubos ang buhay ko. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibabalik mo tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibabalik mo tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban
tuwing nagdarapay, ipaun mo, lubusin mo. At tuwing nagdarapay, ipaun mo, lubusin mo. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Kagitaan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magling at gabi ay mating, may umagang paring darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Kaligtas sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pag-usa. Sapagkat sa Kanya lamang nagamang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang dahilan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maging at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang dahilan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maging at gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Magmula na makilala ka, ang buhay mo'y anong sigla. Magmula na tanggapin kita, ang buhay mo'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad mo. Pinagod mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila.
kaisipan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang purihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala na sa'yo ang maihahambing. Ang awit mo'y iyong dinggin. O langit ang aking darama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla, pagkat sa'yo'y masamba. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitignan sa pagsubok, ang pagsama mo'y diyan ka tumo. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, kung napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, tapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Dapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nga mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitignan sa pagsubok, ang pagsama mo'y diyan ka tubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Bigaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nga mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Ikaw ang aking pastor, hindi nagkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Hallelujah. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have
the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, amen, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. God, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I feel the love of vision, and that's alright. I feel the love of vision, and that's alright. I feel the love of vision, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. That is bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within is His soul. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabait at mabuting Diyos. Mga minamahal, atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung saan sa ating mga papuring awit, mga minamahal, ay talagang nariyan ang kagalakan sa ating mga puso. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating buhay talagang napakahalaga na yung ating puso, mga minamahal, ay talagang genuine yung ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At welcome pong muli mga minamahal sa ating Friday overnight worship. At tunay na talagang sa ating buhay
na talagang nandyan ang ating pagsisikap, nagsisikap ang bawat isa na talagang makasunod at talagang ang ating paglilingkod ay tuloy-tuloy mga minamahal na sa ating paglilingkod, sa ating pagdalo, sa ating overnight worship na talagang may kasamang sacrifice ng sabi nga overnight with sacrifice. Amen. Worship with sacrifice na bagamat ang bawat isa ay galing tayo sa iba't ibang trabaho sa ating mga araw na gawain. Ngunit ang ating dakilang Diyos talagang nagbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin na pag dumarating na yung gawain ng ating dakilang Diyos na nandyan ang ating eagerness na talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil sa ating pagdalo. Napakahalaga mga minamahal ang tinatawag na fellowship na sa ating pagdalo. We have fellowship with one another. Amen. Praise the Lord. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na beloved brethren, sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved preacher, beloved Brother Bobby Neer, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Bynes, and of course, sa ating mga ginigiliw at minamahal na mga live webcast viewers na patuloy na nakasubaybay, nakaantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Saan man kayo dako, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, talagang sila po mga minamahal ay talagang patuloy na nakasubaybay. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal na talagang sa ating buhay na ating patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating ipahayag ang dakilang kapangyarihan, ating ipahayag ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang ang ating mga patutuo ng ating dakilang Diyos na itong mga minamahal ay talagang marinig, makita ng ating mga beloved kapwa Pilipino, mga minamahal, na talagang makita nila kung paano ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Ating ipahayag ang kanyang dakilang pag-ibig, hindi lamang dito sa ating lugar, kundi sa iba't ibang dako ng mundo na ang ating mga patutuo, mga minamahal, ay kanilang mapakinggan, at iyan ay sa pamamagitan ng ating mga live webcast viewers na ating ipahayag ang kanyang dakilang pag-ibig, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na pinangungunahan ng ating
beloved evangelist Pastor Will Rada Almeida na kung paano ipinakita ng ating minamahal at ginagalang na ebanghelista ang dakilang pag-ibig ng Diyos doon sa hulong mga minamahal, doon sa Talipaw, hulo-sulo na talagang nakita ng mga beloved mga kapatiran, mga beloved mga Muslim at sa mga hostages na nakita nila ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Amen. At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa Panginoon mga minamahal at ang ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay naimbitahan po doon sa Senado. Amen. Naimbitahan ang ating banal na gawain, in-invite ang ating beloved evangelist pastor doon sa Senado na nagkaroon ng Senate hearing on committee about religious freedom at isa sa representative ng ating banal na gawain ang talagang dumalo at na-invite sa Senate hearing mga minamahal at doon talagang mag-umpisa na maipakita maging sa Senado ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Amen! At sa ating mga patotoo ay isa yan mga minamahal na ating maipahayag, maipakita ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! At ang sabi nga po dito mga minamahal, sa aklat ng Isaiah, ng kapitulo 12, ng talatay 4, ang sabi dito mga minamahal, and in that day shall ye say, praise the Lord, call upon His name, declare His doings among the people, make mention that His name is exalted. At sa araw na yaoy inyong sasabihin, mangagpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa Kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang Kanyang mga gawa sa mga bayan, sabihin ninyo na ang Kanyang pangalan ay marangal. Praise the Lord! Ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nga po dito mga minamahal, we have to declare His doing sa lahat ng mga tao na ito'y kanilang mapakinggan, mga minamahal na sa pamamagitan ng ating buhay at pinagpalang patotoo kanilang makita mga minamahal ang dakilang kapangyarihan, ang dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa gabing ito mga minamahal, ating mapakinggan ang buhay at pinagpala ng ating mga beloved kapatid at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod mga minamahal at ito mga minamahal sunod-sunod na po mga minamahal na ating babagitin ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother John Kenneth Resuelio, beloved Sister Alma Melo, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Rosita Soriano, beloved Brother Romel Morante, beloved Sister Irene Serban, beloved Brother Ray Valdez, beloved Sister LB Bagtong, beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Junalina Milan, beloved Brother Fernando Di Guzman, beloved Sister Elena
Pibinito, beloved Brother Edward Padua, beloved Sister Mirasol De Vera, beloved Brother Joshua Villarus, beloved Sister Nili Ann Bautista, beloved Brother P.D. Castillo, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Brother John Aquino, beloved Brother Pedro Rosario, beloved Brother Arman Rondilios, beloved Brother Michael James Resuelio, and beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang ating pakinggan mga minamahal ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo. At huwag po nating tulugan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo dahil maaga pa po mga minamahal. Amen! Upang ating mapakinggan ang kabutihan, ang biyaya ng ating dakilang Diyos sa pinagpalang ating mga beloved kapatid, ating pakinggan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na kung ating mapakinggan bawat patotoo ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal, na ito ay magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Maaring yung nangyari sa mga kapatid na magpatotoo ay maaring sa ating buhay, ito ay dumating para alam na natin na talagang tayo ay lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Atin formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Estrada Almeda at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutiang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan kong mahal na Panginoong Yesus sapagkat isa rin po akong pinagpala ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal dahil dati po mga minamahal, hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal isang kapatiran po sa dako po ng Manila na dahil doon po kami nakatira dati po mga minamahal na siya po'y laging nag-share po sa akin ng salita ng Diyos po mga minamahal at lagi po niya akong sinasabihan na sumama po ako sa gawain ito po ngunit nariyan na talagang napakatigas ang aking puso at isang araw po mga minamahal na hindi ko po inaasahan po mga minamahal na ang aking beloved kong anak na magkaroon po siya ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, specialist ang doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak po mga minamahal. Ngunit nandyan po mga minamahal na lahat po ng mga gamot po na nire-reseta po mga minamahal ay ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Andiyan na po mga minamahal, ginawa ko po lahat ng kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling lang po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal at nandyan po mga minamahal na
Nung naalala ko po mga minamahal, isang kapatiran po na laging nag-share po sa akin, sinubukan ko pong sumama po sa kanila po sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nung ako po yung sumama po, araw po ng linggo po yun mga minamahal. Tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat yung araw na yun po mga minamahal, tunay po na ang kanyang ipinapatotoo po sa akin. Doon ko rin po talagang napakinggan po ang lahat ng mga patuto ng mga kapatiran po, mga minamahal na ang cancer po mga minamahal dito po sa gawain ito po ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging ang ketong nga po mga minamahal na nariyan po mga minamahal na isang kapatiran na nagpatotoo po ito mga minamahal na talagang ipinakita pa po ang kanyang daliri po mga minamahal na pudpud na po dahil sa ketong po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na sarit-saring mga patotoo po ang aking mga napakinggan at sa aking pakikinig po ng mga patotoo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Bagamat una ko pa lamang po mga minamahal makapakinig ng mga ganong patotoo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na nariyan na ako po mga minamahal ay talagang hinipo po mga minamahal na ako po tumanggap po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkatapos ng gawain po mga minamahal, tinanggap ko na rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko na po namalayan na sa aking pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. At dyan po mga minamahal na wala pa pong 1 buwan po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung namalayan ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak na ito po ay nilinis at pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal sa aking pagdalaw po mga minamahal. Dati rin po, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Talagang nandyan din po, ito po yung nagpahirap din po sa akin. Bata pa po ako mga minamahal. Ngunit simula nung ako po nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako rin po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, nandyan din po, na maging ang pag-uugali ko po mga minamahal, dati po, talagang grabe po akong magmura po mga minamahal. Bata pa po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bagamat ako po ay talagang palasimba noon po mga minamahal. Ngunit, hindi ko po mabago ang aking sarili po mga minamahal. Nandyan pa rin yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit nung ako po nadako po sa gawain ito po at nagpatuloy po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong, ito po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. At gayon din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging ang pinakita niyang himala po sa akin po mga minamahal na taon 2004 po mga minamahal, na ako po'y nakunan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat ako po mga minamahal ay nag-bleeding po ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon Hesus sapagkat nandiyan po mga minamahal na nandiyan na talagang kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus bagamat hindi po ako nagpapunta po sa doktor po. Hindi po ako nagparas pa po mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko lamang po mga minamahal ay nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumalo, humingi po ako ng habag at kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkukulang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na bagamat siyang pitas po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. Tunay nga po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, Weldis Radalmeda. Tunay nga po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dati po mga minamahal, hallelujah, talagang nasaan na napakahirap ng aming buhay. Sapagkat po mga minamahal noon,
Wala po kami sariling tahanan. Nansana, nakikita lamang po kami sa aking beloved ate. At nansana, grabe yung mga pag-uusig na naririnig ko po mga minamahal. Ngunit hindi ko po ititinignan po mga minamahal. Ako po'y nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain ito po. Bagamat kaliwat kanan po mga minamahal ang aking naririnig po mga minamahal minsan. Makakarinig ka po mga minamahal na dalo na kami ng dalo, pero wala kaming isasaing. Hallelujah, praise God. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung hindi ka totoo sa gawain ito, hindi ko ito kaya, sabi ko po mga minamahal, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Malaki man o maliit na pagpapala po mga minamahal, hindi ko kiniligtaan po mga minamahal na ipagkaloob ang ikasampung bahagi at andog po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ansan po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, pinagkalooban po kami na sarili namin tahanan po mga minamahal. Praise the Lord, Mga hallelujah. minamahal na dati po mga minamahal talagang naranasan namin yung maglakad po mga minamahal ng aking mga beloved kong mga anak dahil maliliit pa po noon po mga minamahal. Yung aking panganay po 7 years old pa lamang po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, mula sa barangay Tubag po mga minamahal, lalakarin namin po yan. At hindi pa po yung patag yung mga daanan po dahil hindi pa po simentado yan mga minamahal. Talagang nansan na lubak-lubak pa po yung mga daanan po mga minamahal. Pero tunay nga na ang ating Diyos ay buhay po mga minamahal sapagkat nansan po mga minamahal na hindi namin tinignan po yan. Nansan na nagpatuloy po kaming dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po na pinagkalooban din po kami na aming service po na tricycle po mga minamahal. Kaya grabe po aking pasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, isa rin pong pagpapala po mga minamahal na pinagkalooban po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon ng isang trabaho po mga minamahal na hindi ko rin po inaasahan po mga minamahal dahil nandiyan na ako po mga minamahal, priority ko rin po mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain. Maging ang Bible study po mga minamahal na talaga po nga po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat bagamat nung sinabi ko po yung mga dinadaluhan ko po mga minamahal na araw na gawain po mga minamahal talagang nandyan po na yung aking pamangkin po mga minamahal, sabi niya, walang problema auntie, sabi niya po mga minamahal, tunay nga po na hindi po hadlang pong aking trabahong ito na ipinagkaloob ng Panginoon bagkus ito po pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kahabagan niya po mga minamahal patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digin ang pagpapalang spiritual. Kaya't ang hanggang dilo lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord, hallelujah. At sabay-sabay na palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. At talagang tunay na kamangha-mangha ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, anong ginawa niya? Siya muna ay naniwala. At doon niya nakita, nung siya ay naniwala, nakita niya kung gaano kapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating napakinggan kung paano kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na sa kanyang
kagalakan na talagang umiiyak siya sa kagalakan, mga minamahal, dahil yan sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At maging sa bawat isa sa atin na unang ginawa natin, mga minamahal, tayo ay naniwala. Nung tayo ay naniwala, ano ang sumunod nating ginawa? Tayo ay nagdesisyon, tayo ay dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Nung tayo ay naniwala at nung tayo ay nag-decide na dumalo at nag-decide na tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagbabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating nakita ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. So, ibig sabihin, wala nang alinlangan, mga minamahal, sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, na sa bawat pangangaral, sa bawat salita, mga minamahal, ito ay hindi panghikayat, mga minamahal. Ito ay hindi panghikayat ng karunungan. Ang sabi nga, kundi ito ay patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan ng Diyos. Maaring may marinig tayo, may mapakinggan tayo na hindi batayan ang mga himala. Pero totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na ang salita ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. At ikaw mismo, tayo mismo ay nakita natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Kenneth Resuelio, at sundan po siya ng ating beloved Sister Alma Melo. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong beloved Almeida children. Hallelujah. Sa ating pong, ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, sa mga preachers, workers, hallelujah, na at kayo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating pong mga beloved live webcast viewers po, hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng magandang hating gabi na po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. May share ko lamang, mga minamahal, nung ako po yung bata, na andyan po, sobrang sakitin ko po, halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor, hallelujah, ang pagiging sakitin ko po, hallelujah, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At Praise the Lord! ma-share ko lamang din, mga minamahal, ang aking beloved Father, ang number 1 namin mangusig dito sa pagdalo sa ating banal na gawain, hallelujah. Ngunit, hallelujah, kami lamang nagpatuloy, nagtiwala, na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, mga minamahal, hallelujah. Ngayon po, hallelujah, sila pa po mag-offer, hallelujah. Minsan sila pa po maghahatid, hallelujah, na ihatid kami dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Kay lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At may share ko lamang din, mga minamahal, nung ako po yung nag-aaral pa, hallelujah, na tunay, na bago po ako pumasok, hallelujah, sa college, hallelujah, andyan na hindi ko po alam kung paano ko po may papasa yung course na yun, sapagkat hindi po yun yung talagang choice ko, hallelujah. Ngunit ako lamang inanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko lamang, hallelujah, na kayo po ang naglagay sa akin dito, mga Panginoon, hallelujah. At alam ko po, kayo rin po ang gagawa ng paraan upang may pasak po ito, hallelujah. At so, nang dalangin nating pinakamamahal, ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Tunay nga po, hallelujah, nung last June 19 lamang po ako po'y gumraduate sa kurso na yan, hallelujah.
Kaya lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa araw-araw na pag-iingat, hallelujah, sa aming pagdadrive, hallelujah, sa aking beloved kuya, sa aming pong apat, dahil kabagal lang po kami po yung marunong mag-drive na apat, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na pag-provide ng mga pangangailangan namin, hallelujah. Hindi talaga tunay na hindi nagkukulang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa dakilang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ako po yung nakakapag-stay dito sa ating banal na gawain na tunay na napakasarap sa pakiramdam mga minamahal, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na kahabagan na pinagkakalob niya po sa akin, hallelujah, na magamit sa kanyang banal ng ubasan kahit hindi man po karapat dapat, hallelujah. Ngunit andyan ang kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon na patuloy na pinagkakalob sa akin, hallelujah. Kahit lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother John Kenneth Resuelio sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay ng ating beloved kapatid ay tunay na pinagpala dahil talagang sa kanyang buhay nandyan ang paglingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ay buhay. Amen! Kaya sa ating buhay talagang andyan lagi na tayo ay may galag sa puso sa ating buhay. Talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Talagang nandyan ang kagalakan, nandyan ang ating kasiyahan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Mukhang hindi lahat ay talagang yung iba talagang walang kagalakan. Amen. Talagang sa ating buhay tayo ay magalag, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Dahil malinaw ang sabi ng aklat ng awit ng kapitulo 35 ng talatay 27. Ang sabi nga mga minamahal, magsihiyaw nawa ng kagalakan at mga sayahan ang nagsisilingap ng aking katwiran. Amen. Oo, magsabi nawa silang palagi, dakilain ang Panginoon na nalulugod sa kaginhawaan ng kanyang mga lingkod. Amen. Lahat tayo mga minamahal ay talagang nagsisilingap sa katwiran ng ating dakilang Diyos. Yung ating pagpupuyat, mga minamahal, pagdalos sa overnight, mga minamahal, ang kabanalan, ang pagpupuri, pag-aawit, pagbibigay ng ikapo at handog, ito ay katwiran ng ating dakilang Diyos na ito ay ating ginagawa. Amen. Kaya lagi tayong may kagalakan at tayo ay laging masaya. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang hating gabi na po sa ating lahat.
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito. Muli, ako po ay kanyang kinahabagan upang may pahayag ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan. Dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal naman, andyan na punong-puno po sila ng bisyo. Andyan na tuwing umuwi po yan, galing po sa trabaho, talagang inuubos po nila ang kanilang sahod. Andyan na palagi silang nagtatalo ng aking mahal na ina. Andyan din po na pag dumarating po ang aming mahal na ama sa bahay, dyan na pag hindi niya po nagustuhan ng kanyang kakainin dyan, tinatapon niya po talaga yung plato. Dyan din po na walang gabi na hindi po sila naglalasing, mga minamahal. Dyan po na noong mga panahon na yon, nung nalaman po ng aming uncle na siyang unang nasave po sa gawa ito, dyan po sa dako ng Maynila, ay sinira niya po ang aming mga magulang. Dyan po na ito po'y pinaunlakan nila at mga minamahal, sila po'y dumalo. Andyan po na, at andyan na, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na, noong mga panahon na yon, patuloy po kaming dumalo, ang aming mga mahal na magulang. Andyan po na, pag-uwi po sa bahay, andyan po yung bisyo po ng aming mahal na may patuloy pa rin po niya ginagawa, mga minamahal. Subalit, ang aming mahal na ina, kami po ay andyan na patuloy na nagsumamo at umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang aming ama ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na dumating po yung panahon na dumating po yung paalala sa aming mahal na ama na sila po'y nahihirapang huminga. Andyan na so sa sobrang sakit po ng kanilang dibdib ay andyan po na talagang hindi po nila ito makaya. Halos andyan na pag tatayo po sila talagang hapo-hapo po nila yung kanilang digdib sa sobrang paninikip. Andyan din po na mga minamahal na dinala po namin sila sa ospital dahil hindi na po nila kaya yung sakit na nararamdaman nila. Noong mga panahon na yon, ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Alam niyo po mga minamahal, doon lamang namin nalaman na mayroon po silang sakit sa puso. Andyan na, ang gusto po ng doktor ay i-confine sila, subalit ayaw po ng aming mahal na ama dahil po sa hirap ng buhay. Diyan na nagdesisyon po ang aming magulang na sila po'y umuwi na lamang po sa bahay. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa na lamang po nila noon. Diyan na sila po'y pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri at magsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng kanilang pag-aayuno sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan po na yung karamdaman nilang sakit sa puso, ito pa'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, Maging Amen. ang bisyo din po nila mga minamahal, ito po'y instant na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos namin ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang mga bagay na yan. Andyan din po na, may share ko lamang din po mga minamahal. Noon po, andyan po na may karamdaman din po ako na allergy sa aking katawan na kapag nakakakain po ako ng mga itlog, ganun po mga minaman, mga alamang, dyan po na bagoong, dyan po na talagang nangangati po yung katawan ko. Andyan din po na yung kamay ko po, andyan po na, ito po yung nagtutubig-tubig. Yung mga butil-butil ay dyan na talagang kumakalat sa aking kamay hanggang sa umabot po sa aking mukha. Dyan na naaburido po ang aking mga magulang dahil naapektuhan din po yung pag-aaral ko. Andyan na dumating po yung time na nag-stop po ako ng 1 taon sa pag-aaral. Andyan po na noong panahon na yon, kinalbo na din po ako dahil umabot na po sa aking ulo. Noong mga oras na yun, talagang pina-check up din po ako ng aking mahal na ina. Andyan na may ginamit din po sila mga gamot. Subalit ito po pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal hanggang sa nanaginip daw po ang aking mahal na ina, pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sila po'y mag-ayuno at hugasan lamang po ng dahon ng bayabas. Andyan po na ginawa po nila yon mga minamahal. Sila'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yang karamdaman ko yan ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah.
ito po mula noon hanggang ngayon ay hindi na po ito bumalik mga minamahal. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na yung karamdaman ko din pong yan ay ito po yung namana po ng aking anak na panganay. Ganyan din po yung nangyayari sa kanya na yung kamay din po niya, yung paa po niya mga minamahal talagang nagnanana po yan, nagtutubig. Kumakalat po sa kanyang paa hanggang sa dumating po yung time na nahihirapan na po siyang magtsinelas, mga minamahal. Andyan na, yung mga oras na yon, naisip ko po mga minamahal na baka tinatawag na rin po siya bilang isang children's choir, mga minamahal, dahil sinasabihin din po siya na siya po ay mag-children's choir. Andyan po, mga minamahal, nung sinabi ko na siya ay mag-children's choir. Andyan po na, bago po siya umawit, mga minamahal, andyan po na yung karamdaman niya yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Magmula nang siya po ay hinahabaga ng ating pinakamamahal na Jesus bilang isang mangawit na children's choir. Ito po ay hindi na po bumalik, kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po halos kulang-kulang 2 weeks po ang naranasan nating tag-ulan. Andyan po na kami din po ay unang naapektuhan dahil po yung aking mahal na asawa talagang hindi po yan nakakalabas na magbenta po ng mga plasticware sa gawa po ng tag-ulan na yan. Andyan po na talagang noong mga oras na yon, talagang nagsusumamo ako sa ating pinakamamahal na Jesus kung paano kami kukuha ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Subalit, andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus, talagang hindi niya po tayo pababayaan dahil noong mga panahon na yun, dyan din po na sunod-sunod po yung mga nag-order ng doormat sa amin. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide niyang ng aming pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po ay kanyang kinahabagan bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Alma Melos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun mga minamahal sa ating buhay na as we keep on pray until something happen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi sila tumigil sa panalangin na ating napakinggan na talagang walang kapayapaan. Hindi sila tumigil na talagang dumulog, lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung walang kapayapaan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, pinakinggan ang kanilang mga panalangin. Amen. Ang kanilang beloved Father, mga minamahal, ay hinipo ng ating dakilang Diyos ang kaniyang puso, mga minamahal, dahil alam natin na kung ating tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay magkakaroon ng kapayapaan sa ating buhay. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang sabi mga minamahal, na He is the Prince of Peace. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, kung talagang patuloy tayo ng patuloy sa panalangin sa ating dakilang Diyos, patuloy na talagang dumadalo, patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, anuman ang ating mga pangangailangan, panalangin, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay
ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang minamahal, muli ko ng pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa mga espiritu mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave sa aming sambahayan noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa mga espiritu minamahal, andyan na aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa noon minamahal sa kanya pong pagdalo. Dahil po hindi ko naintindihan itong banal gawain noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanya pong panalangin na gusto niya akong makasama minamahal upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong second tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid sa ating banal gawain minamahal. At yan ang aking nakikita dito sa ating banal gawain, sa aking paghatid minamahal, aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din po ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, haleluya sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan minamahal na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka maganitong weekend minamahal, diyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito, Amen. minamahal. Praise the Lord. Na noon po, minamahal, nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, andyan na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya sa aking likuran minamahal, ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Amen. na wala Praise pong the Lord. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyan na buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari. Andyan, minamahal, na pagkadinig po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anuang tinmaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Amen. Kaya Praise the Lord. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Amen. Panginoon Praise the Lord. sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Yan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal.
Bagamat andyan minamahal na ako'y nag-iisa sa aking tahanan minamahal, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw at gabi ng aking pamumuhay minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga ala kapatid, Brother Mario Fernandez sa buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapatid mga minamahal. Ayon sa kanyang patutuo mga minamahal, siya po ay punong-puno ng bisyo mga minamahal. Katulad karamihan po sa kalalakihan, mga minamahal ay ganyan po talaga ang buhay natin nung hindi po tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sabi nga po ng pangalawang Korinto 5:17, if any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yung mga dating ginagawa natin, mga minamahal, tayo lasinggero, mga minamahal, lahat ng mga kasamaan, ginagawa natin. Nung tayo kinabagan ng mahal na dinala sa banal niyang gawain, sa tunay niyang banal na gawain, mga minamahal. Ayan po yung pangako ng mahal na Panginoon na tayo po ibabaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa mga naghahanap po, mga minamahal na gusto magbago sa kanilang buhay, mga minamahal, pumarito po kayo mga minamahal. Upang makita niyo po mga minamahal salita ng mahal na Panginoon ay magaganap sa inyo po mga minamahal katulad sa ating mahal na kapatid. Dito po mga minamahal dito po sa Kawikaan mga minamahal 12:21. Ang sabi po dito mga minamahal, walang mangyayaring kapamakan sa matuwid, ngunit ang masama ay mapupuno ng kasamaan mga minamahal. Kaya po mga minamahal, napakapalad po ng mga nakikinig mga minamahal. Sapagkat yung panahon po natin mga minamahal, ay kung wala po tayo sa katotohanan, wala po magliligtas sa atin mga minamahal. Ngunit kung masusumpungan po natin ang katotohanan mga minamahal, dumating man lindol, dumating man bagyo, mga minamahal, dumating man digmaan mga minamahal, ang pangako nga ng Diyos nga po, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, kaya nga tinawag po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal, mayroon Diyos na buhay ang mga minamahal, mag-iingat, magliligtas sa Kanya. Sa oras ng kabagabagan, may mga karamdaman po na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Mayroon Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Nagbabago ng buhay ng tao, nagbibigay ng kapayapaan. Yung mga tao na depressed na po, mga minamahal. Mayroong banal na espiritu, mga aliw. Sa katotohanan, kung masumpungan niyo po yan, mararanasan niyo po ang lahat ng mga bagay, mga minakatulad po ng mga patutupo ng aming minamahal na kapatid, ating mahal na kapatid, sa piningatan ng mahal na Panginoon. Walang kapamakan na mangyayari sa atin kung tayo po ay magiging matuwid, mga minamatalakat po sa kanyang banal na kalooban. Ganyan po ang pangako ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ay malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, paligwalhati, pagsamba, walang hanggang pasasalamat. Doble paggalang din po sa ating minamahal, kinagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. We always remember and cherish the basic memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang, mga apo, mga minamahal. Magandang umaga po, mga minamahal. Sa ating mga beloved pastoral workers po sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher, ating Kuya Bubinier, bagat matanda po ko sa kanya, mga minamahal. Malayong matanda po siya sa spiritual. Tayo po lumalakad sa spiritual, mga minamahal. Kung tayo narito, mga minamahal, spiritual po yung buhay natin. Tinatawagan ko po siya na bilang paggalang po sa katandaan. Sa edad po, matanda ako mo sa edad, mga minamahal, sa spiritual, matanda po siya, mga minamahal. Ganon din po sa kanya, mahal na anak, na katuwang niya po, mga minamahal, nangangalaga, papagal ng ating mga kaligtasan. Ganon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa baguhan po, welcome po kasi gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangungunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa live class viewers, mga minamahal, sa
Facebook live streaming, ganun din po sa YouTube mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat mga minamahal. Praise the Lord po. Kapuran, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali-tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Rosita Soriano po mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother Romil Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang daling Amen. ating Praise gabi the po Lord. sa ating lahat. Praise God. Hallelujah. Pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon nito na ako ay makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, minamahal sa ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay, minamahal. Bago ko po nakilala ang banal na gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandyan po yung aking karamdaman noon, mga minamahal, na paninikip ng dibdib, sakit sa likod, at yung aking nervyos. Nung ako po dumalo sa banal na gawain na ito, hanggang sa ako po tumanggap ng bautismo sa tubig sa panting pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the At Lord. nandiyan Thank you din so po much. mga minamahal na talagang ang mga bisyo na pagsusugal, pagtataya sa waiting, hindi lang tumataya, ako pang nagpapataya mga minamahal sa mga bingo. Andyan talaga mga minamahal na talagang talamak po ako sa mga gawain na yan mga minamahal noon. So balit sa patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain na ito, ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At andyan din po maminamahal yung aking anak na panganay at bunso maminamahal. Nandyan na talagang may karamdaman din po silang asma maminamahal. Sa balit nung sinala rin po yung aking dinadala sa banal na gawain na ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan na talagang sila na rin po yung nakatanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kanilang karamdamang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, minamahal, dahil andyan din po yung mga disgrasya na aking natatamo minamahal, gaya nung ako po'y nahila po ng inaalagaan kong baka minamahal. Hallelujah. At talagang nandyan na habang naglalakad po kami minamahal, talagang bigla po siyang kumaripas ng takbo minamahal, na nagulat po siya. Hallelujah. At yung tangan-tangan ko pong lubid minamahal, talagang nabitawan ko po ito, subalit nasilo po sa aking kaliwang paa minamahal. Hallelujah. Hanggang ako'y bumaliktad po minamahal, na talagang pumalo po yung aking ulo sa matigas na lupa minamahal. Hallelujah. At nandyan na talagang sa aking pagkatumba minamahal, nandyan na ako'y namanhid po yung aking buong katawan minamahal, dahil akala ko yun ang aking katapusan minamahal, dahil talagang humina po yung aking pakiramdam minamahal. Hallelujah. So balit ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil sa gintong oras na yun minamahal, wala po akong ibang mahinga ng tulong minamahal, dahil lumingon-lingon po ako sa paligid, wala pong katao-tao minamahal. So balit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil siya lamang po minamahal ang nagbigay ng kalakasan ko minamahal, dahil ako po'y nagsusumamo, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na yun, dahil andyan na midweek service po yun minamahal, hindi po ako nakadalo sa banal na gawain minamahal. Hallelujah. At nandyan minamahal, talagang ako'y nagsisi sa aking mga nagawang pagkukulang, mga kasalanan. Hallelujah. At nandyan na talagang ang mahal na Panginoon, binigyan po ako ng kalakasan. Hallelujah. At nung naalala ko po minamahal yung lubid na nakasilo sa aking paa, inalis ko po ito minamahal, sinamantala kong inalis, dahil ang iniisip ko po baka bigla na namang tumakbo yung baka minamahal at ako'y mahila-hila muli. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil nung naalis po yung lubid sa aking paa minamahal, hallelujah,
naramdaman ko po yung kirot. Hallelujah, dahil nasugat po ito, kala ko naputol yung aking paa. Subalit, yung aking kaliwang kamay, maminamahal, ito pala yung napilay, maminamahal, dahil hindi ko po maitaas ang aking kaliwang kamay, maminamahal. At nandiyan na talagang sa patuloy na pagpupuri, pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Andiyan yung kalakasan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon, at ako'y nakauwi po sa aming ang bahay, maminamahal, hallelujah. At nandiyan na talagang wala po kong kasama sa bahay dahil nasa school pa yung aking beloved anak minamahal. Hallelujah. Nandiyan nung dumating po ang aking beloved anak na si Sister Elena, maminamahal. Talagang nakita po niya ako sa kalagayan na yun. Hallelujah. Dahil nakaupo po ako sa pintuan namin, maminamahal. Talagang dinaramdam ko po yung kirot ng aking kamay na napilay, maminamahal. At tinanong po niya ako na talagang andyan yung nakita niya na nasugat po yung aking paa. Anong nangyari sa inyo, Mama? Sabi niya. At sinabi ko, nakwento ko nga po yung nangyari, maminamahal, hallelujah. At nandyan na talagang na humingi po siya ng kapatawaran sa akin dahil yung dahilan nga po, pinakuha po niya yung pamasahe ko patungo sa banal na gawain at hindi po ako nakadalo. At nasambit ko sa kanya na pag hindi ako makadalo at may mangyayari sa akin, ikaw ang may kasalanan. Sabi ko sa kanya, maminamahal. Subalit na sa akin na rin po, maminamahal, kung talagang gustuin ko pong dadalo, kahit maglakad na sana. Subalit talagang nandiyan na tinabad na po ako, maminamahal, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na sa pagsusumamo, paghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng aking nagawang kasalanan. At sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, kabalikat po ng ating mga beloved, mga manggagawa, ang aking napilay na kamay at sugat sa paa, maminamahal, ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa gabay, patnubay po niya at pagproprovide po ng aming pangailangan sa pang-araw-araw, sa kalakasan ng bawat isa sa amin, sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga beloved apo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat-lahat po ng pagpapala po niya, mula physical, financial, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kanina po mga minamahal, ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po ay nagpatutuo, mga minamahal. Yung brother po, kanina rin kapatid, ay siya ay maraming bisyo, mga minamahal, binago ng mahal na Panginoon. Maging sa kababaihan, mga minamahal. Kita niyo po ang salita ng mahal na Panginoon ay tapat at tunay na mga minamahal. Sapagkat sa ganang ating, kung wala ang Diyos sa atin, wala po tayong magagawa, mga minamahal. Kaya napakaalaga po, mga minamahal, yung ating pagtanggap sa mahal na Panginoon, pagsisisi, mga minamahal, pabautismo po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po, napatawad po yung ating kasalanan, mga minamatanahan po sa atin ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Yun na po yun, mga minamahal. Sa atin wala po tayong magagawa. Nung nasa atin na po, mga minamahal, ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, binago po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. I'm the God that healeth thee. Siya ang nagpapagaling ng ating karamdaman. Siya po yung nagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan ayon po sa banal na kasulatan. Kaya po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal sapagkat mula sa bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng unang 1:9, mga minamahal, 1:9, mga minamahal, kung ihayag daw po natin ang ating kasalanan, mga minamahal, tapat at banal siya po na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo pililinisan ng kanyang banal na dugo, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, yung pagtitipon ng mga banal, mga minamahal. Kapagkat sa pagtitipon ng mga banal, mga minamahal, tayo pinililinis ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa maghapon po, nakarang araw na wala po tayo, mga minamahal. Kaya nga po, napakahalaga po itong sinasabi ng ating mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, mga kuyat, mga minamahal. Itinuro po sa atin ang ating minamahal, ginagalang na ating pinakamamahal, ating minamahal, ginagalang ating beloved pastor, mga minamahal. Kapag kung katulad po nito, mga minamahal, inuutos po sa atin ng 10 kautusan na isang araw po, mga minamahal. Ngayon kung napagpaliban ka, mga minamahal, ng
overnight mga minamahal. Ilang oras po ito mga minamahal? 8 oras mga minamahal. I-deduct mo po sa 24 hours mga minamahal. Ang laki na po yung difference, yung variance po natin, difference mga minamahal, na tayo po yung nalayo mga minamahal sa utos ng mahal na Panginoon na isang araw mga minamahal. Eh kung isang araw na lang po yung pagdalo mo mga minamahal, kung araw na lang po ng linggo mga minamahal, araw ng linggo, ilang oras lang po tayo mga minamahal. Ilang oras lang po tayo mga minamahal. 24 hours, bawas mo yung araw ng linggo na oras na ginugugol natin mga minamahal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Napakalaki po mga minamahal ng diferensya. Kaya hindi po tayo aasa doon sa pangako ng mahal na Panginoon, kundi po tayo magiging tapat. Yung pagdagit sa mga banal, mga minamahal. Kaya po kailangan po natin maging matuwid, sundin natin kung ano yung pinangaral ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa lahat natin minamahal na manggagawa, sapagkat ito po ang magdadala sa atin sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, lagi nagpapaalala sa ating mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito sa ministry pong ito, na noon po nung ako po ay hindi pa po nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay ako rin po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling at wala din po akong kapayapaan. Ganoon din po sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang aming pag-aaway po namin. At isang araw po ay sa aking pagtatrabaho ko po ay mayroon pong nagbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa patuloy po niyang pag-share po sa akin ay salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, ay ang kanya pong salita po ay pinaunawa niya po sa akin. At ako po ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo ay yung aking mga gawain ko pong iyon na mga hindi kaaya-aya, yun po inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung aking panalangin ko pong iyon, yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Kaya ako po ay nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagpapala po na pagpapala pong pinansyal, material, pisikal, at higit po sa lahat, ang pagpapala pong espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen and amen po. Praise the Lord. Buhay na paklapak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless mga kapatid, ating beloved Brother Romel Morante, mga minamahal. Isang tao, mga minamahal, na binago na naman ang ating pinakamamahal na Panginoon.
anak ng Diyos, mga minamahal, tagapagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Yung buhay niya noon talagang napakagulo, mga minamahal. Wala siyang kapayapaan, mga minamahal. Isang lasinggiro, mga minamahal. Lagi sila nag-aaway ng kanyang pamilya, mga minamahal. Hindi mabilang yung sinabi niya na kanilang pag-aaway. Nasasaktan niya pa yung kanyang misis, mga minamahal. Ganyan po karamihan sa ating mga kalalakihan, mga minamahal. Kung hindi pa po tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ano yung patutuo ng ating mahal na Panginoon, ganyan na ganyan po tayo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at salamat sa ating kapatid, mga minamahal na nag-share po sa Kanya, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, sumampalataya, mga minamahal. At siya po dumalo, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, natanggap niya po, mga minamahal, yung kapayapaan ng kanilang puso at isipan, ang matiwasay ng pagsasama, punong-puno ng pagmamahalan, mga minamahal, yung mga problema, nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po yung namumuhay, mga minamahal, ng mapayapa sa kanilang tahanan, mga minamahal. Kung mayroon po silang karamdaman, mga minamahal, pangako po na mahal na Panginoon, magsisilaman tayo at manalangin sa punang panalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Tayo po'y dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal, sapagkat yung ating pag-ibig sa Kanya, mga minamahal, ito po yung ginagawa natin, yan po yung pag-ibig natin sa Kanya na pinapakita natin. Sabi ng banal na kasulatan, hindi liko ang mahal na Panginoon sa mabubuti nating gawa't at pag-ibig na pinapakita natin hanggang sa mga oras na ito, tayo po yung nag-overnight, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang kabutihan, mga minamahal na natatanggap po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nararapat po lamang, mga minamahal, pakainit po talaga tayo, mga minamahal, sapagkat hindi na po biro, mga minamahal, na nangyayari po ngayon, mga minamahal. Kung wala pong mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, ay talaga pong delikado po, mga minamahal, kung dito tayo pakainit. Yung araw-araw po na pamumuhay natin, mga minamahal, papayod dagat man lupa, minamahal, sinasakyan natin, mga minamahal, delikado po talaga, mga minamahal. Halos ulugan na lang po ng karayom yung ating dadaanan sa mga sasakyan, mga minamahal. Nga nga po, salamat sa ating pinakamamahal pa sa mga nagpapatuto, mga minamahal. Marami po nababangga na ating mga minamahal na kapatid, ngunit nililigtas sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun, sa mga hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, yun po yung nakakalungkot na bagay. Kaya maglingkod na po tayo sa mahal na Panginoon sapagkat ang panahon ay may panganib. Upang mayroon po tayong Diyos na tatawagan, mga minamahal. Sapagkat kung nahatili po tayo sa kinalalagyan natin, mga minamahal, walang pagbabago yung buhay natin, walang kagalingan ng karamdaman, magulo yung buhay natin, ay walang Diyos na mag-iingat po sa atin, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po, mga minamahal, sa Isaiah 55:6, ang sabi po dito, mga minamahal, yung hanapin ang Panginoon samantalang siya ay masusumbungan. Magsitawag kayo sa Kanya samantalang siya ay malapit. Yun po yung gagawin natin, mga minamahal. Hanapin po natin yung katotohanan, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi sa magandang pananalita, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan upang huwag daw masalig yung ating pananampalataya sa karunungan ng tao, sapagkat marami po talaga, mga minamahal, na magagaling na mga pastor, mga ebangelista, magaling mag-English, mga minamahal, talaga pong sila po ay biyasa, mga minamahal, sa pangangaral ng buo, na ipapangaral po nila ng buo ito, mga minamahal. Ngunit hanggang doon na lang po, mga minamahal, walang kalakip na kapangyarihan, mga minamahal. Pampalad po tayo, mga minamahal, sapagkat pinilit nirang nilangisan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Kaya ang ginagawa na lang po, mga minamahal, ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi po sila pinilit-tinirang, mga minamahal, hindi po sila makapag-aayuno, mga minamahal, ng ganong kahaba, mga minamahal, 40 days, 68 days, 100 days, 40 days, ilang beses, mga minamahal, 10 days, 20 days, ilang beses, yun na lang po ang ginagawa nila. Araw-gabi, mga minamahal, sila po, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal, pinakapagkain po nila ang kanilang luha, mga minamahal, sapagkat sila po, mga minamahal, pinili-tinirang ng mahal na Panginoon, sapagkat kung hindi po sila pinili-tinirang ng mahal na Panginoon, kahit isang araw, mga minamahal, isang mga ngaral takot, mag-fasting, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, ang kanilang Diyos, mga minamahal, yung kanilang tiyan. Pag hindi po pastor yan, mga minamahal, na pinili-nirang na mahal na Panginoon, hindi po makapag-alay ng pag-ayuno yan,
3 o 5 araw, 7 araw o patas mga hindi magagawa sapagkat ang pastor na yan ay hindi pinili, hinirang na malapan at ang pastor na yan, mga minamahal, siya po yung nabubuhay sa laman, hindi sa espiritu. Kaya wala pong himala. Magagandang panalita lang po yung ating mapapakinggan sa kanila. Tayo, salamat po tayo. Bawat daing po natin, magkamali tayo ng panalangin, andyan pa rin ang pagdinig ng mahalaban sapagkat tayo ay kinalulugdan at tayo ay nasa katotohanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na si Kristo. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Irene Serban. Sundan po siya natin beloved Brother Lee Valdez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po yung nagpapabot ng tubling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, Will D. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang turo at aral po ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako'y bumabati po ng isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati po mga minamahal nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po napagagulo po ng aming pamumuhay. Andiyan po na talaga pong lagi pong nag-aaway ang aking pong beloved na ina at ama, mga minamahal. At ang aking pong beloved na ama, mga minamahal, ay talamak na manginginom po sa aming lugar, mga minamahal. Walang, gabi-gabi po yan, mga minamahal, na umuuwing lasing, mga minamahal. At talaga pong andyan po yung takot po naming magkakapatid sa kanya, mga minamahal. At pag uuwi na po yan na lasing, mga minamahal, kami pong magkakapatid ay nagtatago, mga minamahal, sa ilalim ng papag. O kaya po mga minamahal ay nagtutulog-tulugan na lamang po kami, mga minamahal. At saka na lang po kami kakain, mga minamahal, kapag ang aming pong beloved na ama ay tulog na, mga minamahal. Subalit napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kami po nakakilala, mga minamahal, sa gawain ito, sa patulit na pagdalot, pananalangin, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat po mga minamahal, talaga pong hanggang po nung kami pong magkakapatid, mga minamahal, ay nagkaroon po ng sari-sariling pamilya. Diyan pa rin po ang aking pong beloved na ama, mga minamahal. Talaga pong umiinom po yan, mga minamahal, ng alak. May time po na dumadalo po yan na may hangover, mga minamahal. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talaga pong dumating po yung isang matinding pagpaalala po sa aking beloved na ama, mga minamahal, January 1 po yun, mga minamahal, ng ang aming pong beloved na ama ay nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Talaga pong namimilipit po sila sa sakit, mga minamahal, at sila po itinakbo po namin sa ospital. At ang findings po ng doktor, mga minamahal, ay may sakit daw po sila sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman na may ganun po palang sakit ang aming beloved na ama, mga minamahal. At kailangan daw po namin siyang i-confine. Subalit, nag-decide po ang aming pong beloved na ama na sila po yung mag-stay dito po sa pastoral, mga minamahal, at mag-alay ng ayuno. Andyan po mga minamahal, pagkatapos po nilang mag-alay ng ayuno at mag-stay po dito, mga minamahal. Andyan po na instant po, mga minamahal, na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking pong beloved na ama. At hindi lamang po yan, mga minamahal. Talaga pong instant din po, mga minamahal, na tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanilang bisyo na pag-inom at paninigarilyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung ako po'y fourth year high school po nun, mga minamahal, January po yun, mga minamahal, nung ako po'y nagkaroon ng matinding karamdaman, mga minamahal, halos 1 buwan po akong nagkaroon ng on and off na lagnat, mga minamahal. Andyan din po ng aking pong ihi, mga minamahal, nagkulay Coke na soft drink na po yung kulay ng aking ihi nun, mga minamahal. Andyan po na lagi nahihilot, nagsusuka din po ako, mga minamahal. Subalit na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami lamang po yung nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na
gradually po nun, mga minamahal, na ako po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Nagpupurit, Praise the Lord. nagpapasalamat Praise din the po ako Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May share ko din po, mga minamahal. 2008 po, nung mga minamahal, nung ako po nag-decide na bumaba bilang isang mang-aawit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na ako po yung nagpaalam po nun, mga minamahal, sa ating pong beloved Ate Liz po nun, mga minamahal, na ako po'y bababa bilang isang mga awit at maghahanap ng trabaho sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Subalit, andan po na din po nila ako pinayagan dahil alam po nila, mga minamahal, dahil ang aking pong beloved ate po nun, mga minamahal, nung siya po'y bumaba din po bilang isang mga awit, andiyan po na siya po'y nawalat ng lamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Subalit, mga minamahal, dyan po na pinilit ko pa rin po ang aking pong sariling kagustuhan, mga minamahal. Talaga pong sinunod ko pa rin ang aking pong sariling kagustuhan na maghanap ng trabaho sa dako ng Maynila. Anong una po, mga minamahal, dyan po na nakakadalo pa po ako sa dako po ng Amoranto. Subalit, sa katagalan nung ako na po'y nagkaroon ng trabaho, mga minamahal, dyan po na imbis na ako po'y dumalo ng Sunday, dyan po na ako po'y sumasama po sa aking pong mga katrabaho at mga kabarkada, mga minamahal, na mamasyal at dan po na natuto po akong uminom ng alak, magsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. Nandiyan po na talaga pong yung pakiramdam po, mga minamahal, na para kang nakawala sa hawla, ganun po ang pakiramdam, mga minamahal, na subalit andiyan po na pag umuwi po ako sa galing umuwi po ako sa boarding house, mga minamahal, andyan po na talaga. Andyan po yung kalungkutan. Mayroon po sa loob-loob ng mga minamahal na di mo maintindihan yung kalungkutan na nadarama, mga minamahal. Andyan po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na ako po binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil 2010 po nun, mga minamahal, nung ako po umuwi dito, mga minamahal, sa Pangasinan po nun. Andyan po na bagamat sinasabihan na po ako ng aking pong beloved na ina na dumalo, andyan po na nagmamatigas po ako kesyo, wala po akong palda, wala po akong ganyan, wala akong, dahil yung sinusot ko na po nun, mga minamahal, ay short, sando, mga ganun na po ang sinusot ko nun, mga minamahal. Subalit napakabuti po natin pinakamamahal pa Jesus dahil nung pinanganak ko po ang aking pong panganay na anak, andyan po na may pneumonia po siya, mga minamahal. Nakabalik ko po yung kaliwang paa niya, mga minamahal, nakaganyan po yan, mga minamahal. Andyan po na hindi po nagsawang aking pong beloved na ina na ipaalala ang mga kabutihan, mga himala ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aming buhay, mga minamahal. Andyan po na that time po ako po yung nag-decide na dumalo, mga minamahal, bagamat ako lamang po noon ay naging Sunday Christian, mga minamahal. After po ng closing prayer, pinapalihans ko po ang aking pong anak na panganay sa harapan, mga minamahal. At unti-unti po, mga minamahal, inunat po ng ating pinakamamahal pa Jesus ang kanyang kaliwang paa at pinalakad ng maayos ng ating pinakamamahal pa noon. Andyan din po, mga minamahal, na buwan-buwan din po yun, mga minamahal, ng aking pong anak ay hindi nawawalan ng ubo, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus dahil sa ngayon po, mga minamahal, siya po binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal pa Jesus at ginagamit din po siya bilang isang children's choir po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga paalala po yan, mga minamahal. Dahil kung wala po yung mga paalalang yan, malamang, mga minamahal, andyan pa rin po ako sa paggawa po ng mga makasanglibutang gawain, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At bilang karagdagan, mga minamahal, kami po yung mag-aari ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. So much, Lord Jesus.
sa di rin makakita upang matanaw niya ang liwanag niya. O kay Kristo ang mabuhay, ang hintay na napapahamak di ako. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Kung minsan ay sumusuko, naisip na tumigil na ako. O Jesus, sana'y humanap ng ibang mga awit ng awit mo. May ibang mga awit, ngunit ako ay sadyang pinili mo. Pagpalain at dalhin mo sa mabuting layunin. O kay Kristo ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak di ako. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Minsan ay maalala, bilang mga awit para kay Jesus, na ang buhay ay iharap at sa kalooban niya ay susunod. Praise the Lord, praise the Lord. Awit ko ay kaligtasan para sa hindi pa nakaririnig at sa di rin nakakita upang matanaw niya ang liwanag niya. O kay Kristo ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak di ako. Ikaw, o kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Ang mabuhay, ang iba'y mapapahamak di ako. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay
Panginoon, Ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, Ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. At ko lang mamalagi sa presensya mo. Natagpuan ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo. At ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Ang pangalan mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved Irene servant, sa pinagpalang buhay na patotoo maging sa papuring awit na alay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan grabing pag-iingat, grabing pagprotekta, minamahal, grabing pagpapala. Talagang ang ating Diyos ay dakilang Diyos na kailanman ay hindi nagkukulang sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
At ako po'y sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din sa di malimutang turot aral sa pag-aaral sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ganoon din sa ako po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved honorable pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Sister Bynes Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord. At sa inyong mga minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang hating gabi po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At higit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan muli natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito rin po minamahal, talagang maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po minamahal, talagang tumila na naman po ang ulan. Talagang ito po ay grabing pagpapala, hindi kagaya ng mga sumunod na araw, minamahal, talagang hindi walang tigil, halos ang ulan, minamahal. Talagang nasa ating pagdalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon para tayo nakikipagpatentero sa ulan. Ngunit salamat sa Diyos, hallelujah, dahil talagang tumila na, medyo gumanda na po ang panahon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoon, dumidinig sa panalangin, minamahal. Talagang dahil may mga ibang lugar na rin, talagang binahan na rin talaga, minamahal. At talagang yung iba rin naman talagang nangailangan ng tubig, lalo na sa ating mga minamahal na magsasaka, ating kababayang magsasaka, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tuloy-tuloy po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Manatili po tayong gising, minamahal. Huwag po natin tutulugan dahil ito po ay isang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dito tayo makakapulot ng mga grabing pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y kalakasan nating spiritual. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Ray Valdez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister LB Bagtong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng pagbati sa ating beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda at ang hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, beloved Mama Dear, at ganoon din po sa kanilang mga beloved children at sa ating beloved ordained preachers, mga manggagawa, at sa inyo mga minamahal kong kapatiran at ganoon din po sa ating mga webcast viewers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, sariwain ko po ang pagkakataon na ako'y makapagpasalamat sa mahal na Panginoon. Ito yung gininto ang oras at araw na ipinagyan ng mahal na Panginoon para luwalhatiin ko siya at pasalamatan simula nung siya aking matagpuan sa aking buhay. At nung siya'y baguhin niya ang aking buhay mula sa sanlibutang maggawain, mga minamahal. Mga minamahal, taong 1993, nung ako'y makakilala sa mahal na Panginoon sa dako ng Central Church sa Moranto, mga minamahal. Dati po ako, mga minamahal, ay magulo ang buhay. Talagang hindi mo maano dahil hindi mo maiwari ang aking buhay kahit na ako ay single pa lamang nung panahon na yon. Mga minamahal, talagang nabarkada ako, mga minamahal. Ligit sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, ako'y nagpakalayo-layo sa aking pamilya upang ibigyan ko ng daan ang aking kagustuhan na ibigay ang layo ng aking sarili. Subalit mga minamahal, hindi po ito ay nais ng Diyos sa aking buhay. Mga minamahal, dati po ako kasi dati rin po kami sa Trinitarian na gawain dahil ang aking tiyuhin ay isang missionary pastor, kaya alam ko rin po ang salita ng mahal na Panginoon. Subalit, kung ang salita ng mahal na Panginoon na dinadala ng isang mga ralala ay talagang hindi nakakasunod sa kabutihan ng Diyos
at hindi nakakaabot sa kalwatian ng mahal na Panginoon, talagang hindi mangyayari sa bawat membro na nakikinig. Kaya napakapalad natin mga minamahal dahil nakarating tayo sa gawain katulad nito na pinangungunahan ng ating beloved evangelist Pastor Amen. Will Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sa panahon na yan, kung ako'y tawagin sa aking kabataan, dahil ako'y nagtatrabaho sa Ortigas, mga minamahal, ako'y isang tawagin ng kasabihan ng mga sanlibutang kasabihan, mga minamahal, ako ay 1D millionaire. Maganda ang aking kinikita nung panahon na yon. Kaya lagang sa isang gabi yung sinasahod ko nung taon na yun, 1992, 93, hanggang bago ako makakilala sa Malapay noon, yung sahod ko po sa aking trabaho, mga minamahal, umabot sa Kinsinas ko, umabot ng 4 to 3K. Mga minamahal, one night lang po yun sa patay sinting gawain, mga minamahal. Ganun kasama araw sa tuwing ako'y PD po namin, mga minamahal. Ganyan lagi, nauubos, wala akong naiaabot sa aking magulang dahil nagpakalayo-layo po ako, sarili po lang po ang aking binubuhay. Subalit one time, mga minamahal, nung mayroon akong nakakilala na isang kapatiran na taga Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Isang panyaya pa lamang, mga minamahal. Nakinig po ako dahil wala po akong katahimikan sa puso't isip. Kahit na mayroon po akong hanap buhay, may trabaho ako, walang nangyayari sa aking buhay, mga minamahal. Subalit noong time na yun na aking pinaulakan ang kanyang imbitasyon, mga minamahal, sa dakutan ng Amoranto, mga minamahal. Sa bungad pa lamang ng Amoranto, tumutulo na ang aking luha, mga minamahal. Doon ko naramdaman ang tunay na pag-ibig ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nakita ko, mga minamahal, na kumikinang ang buong paligid. Napakaliwanag sa loob ng sports complex, mga minamahal, na hindi ko, simula nung ako'y bata, mga minamahal, hindi ko naramdaman ang pag-ibig na ipinadala ng mahal na Panginoon sa akin. Hindi naglaon, mga minamahal, ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Simula nung ako'y mabautismuhan, mga minamahal, ako'y nagpatuloy, mga minamahal. Binago ako ng mahal na Panginoon sa mga Praise the Lord. Hallelujah. minamahal. Tinuhid ako ng mahal na Panginoon sa aking landasin. Inalayo ako ng mahal na Panginoon sa aking gawaing makamundo. Inalis ako sa trabaho na akala ko ay makakatulong sa akin. Subalit ito yung daan para ako'y malayo sa Panginoon, sa mahal na Panginoon. Subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Dahil hinangon niya ako sa makamundong gawain. Hinangon niya ako sa makasalanang buhay, mga hindi kaya-aya sa mahal na Panginoon. Taglay ko, mga minamahal, ang mga bisyong ng kalalakihan. Hindi ko naiisa-isahin, mga minamahal. Dahil talagang hindi ko maano ang buhay ko ng panahon na yan. Kaya purihin ang mahal na Panginoon dahil ako'y binago niyang lubos hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Tunay na ang mahal na Panginoon ay gumagabay sa akin. Amen. Ganon din po sa aking mahal na pamilya, sa aking mga anak, sa aking may bahay, mga minamahal. Dahil dito rin po ako sa gawain na ito, ako nagpinigyan ng mahal na Panginoon ng aking may bahay, mga minamahal, dahil isa rin po siyang kapatiran. Mga minamahal, sa panahon ng aming paglilingkod, simula nung ako'y makakilala, kami nagpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Minsan may pagsubok, nandyan ang mga pagsubok sa buhay natin, subalit salamat sa mahal na Panginoon dahil hindi niya tayo pinababayaan, pinangahawakan tayo, mga minamahal, sa lahat ng oras. Dahil, kaya mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil hanggang sa ngayon, mga minamahal, andyan pa rin ang mahal na Panginoon na naggagabay sa amin. Nito lamang, mga minamahal, nitong buwan na ito ng July, mga minamahal, na kung saan na kami galing po ng Central Church ng Manila, mga minamahal. Kami po ay nag-for good na bumalik dito, mga minamahal, sa Pangasinan, sa May Malasiki, mga minamahal, na hindi ko inaasahan, mga minamahal, ang aking anak ay ahantong, mga minamahal, yung aking second daughter, mga minamahal, na ahantong sa magkaroon siya ng karamdaman. Alam ko na ito ay paalala ng mahal na Panginoon sa aming mag-asawa dahil minsan kami hindi nakakadalo, mga minamahal, lalo na po kami po, mga minamahal, ay naghahanda para bumaba na po rito sa Pangasinan for 1 month, mga minamahal, na almost sandi lang po ako makaatin. Ganon din po ang aking beloved wife, mga minamahal. Pagdating namin dito sa Malasiki, mga minamahal, mga ilang weeks lang, 1 weeks, 2 weeks, mga minamahal, lumubuan siya ng aking anak. Sa madaling salita, mga minamahal, hindi po namin alam kung anong nangyayari sa kanya, mga minamahal. Noong time na yun, mga minamahal ko. Kaya ang ginawa po namin, dahil sa loob ng 2 to 3 days, mga minamahal, sinusukat namin ang paglubo ng tiyan niya.
1 day 1 inches, 1 day hanggang umabot po siya ng, ang waistline po niya dati 30 hanggang umabot ng 34, mga minamahal. So kami na bahala bilang tao, nagkaroon ng takot, mga minamahal. So kami ay pumunta po, napasugod po kami ng Region 1, mga minamahal. At siyempre mga minamahal, para makasiguro ay dinaan po namin siya, dinadmit po siya kaagad po doon sa may Region 1, mga minamahal. So madaling salita, tuloy-tuloy ang kanyang examination, mga minamahal, sa Region 1. Ang findings po nung mga ilang days po namin doon, mga minamahal, ito po ay chronic cancer, mga minamahal, ang findings. Sa madaling salita, hindi po namin alam, mga minamahal, kung saan niya nakuha yung ganong sakit, mga minamahal. Subalit ang alam ko lamang, mga minamahal, naming mag-asawa, ang aming pagkukulang sa malapay noon ay nandiyan dyan. Kaya maraming salamat sa malapay noon. Nung kami habang nasa ospital, mga minamahal, habang sinasagawa ang examination sa aking anak, kami kumingi ng pagka-prayer sa Central Church, mga minamahal, dahil hindi ko pa masyadong dito sa San Carlos. Mga minamahal, for the 3rd day, 4th day namin sa ospital, mga minamahal, unti-unting umililit ang kanyang tiyan. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, binigyan siya ng gradual healing na sa aking anak, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord talagang. Kahit na anong bagay, mga minamahal, basta kahit na nagkukulang sa malapay noon, mga minamahal, huwag po natin samantalahin yung pagkukulang niya dahil talagang papaluin at papaluin tayo ng malapay noon. Dahil yun ang turo ng ating beloved pastor, mga minamahal. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa malapay noon dahil hanggang sa ngayon, mga minamahal, nakakagalaw ng anak ko, nakakatayo na, nakakakilos na ng maayos. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, mayroon pa siyang isang gagawing examination sa kanya. Ito ay abdominal CT scan. So alam ko, kiniklaim po namin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maging clear po ang lahat po ito, mga minamahal, sa pangunang dalangin ng ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Ako yung nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil sa tuwing ako'y tatawag sa mahal na Panginoon, simula nung ako'y baguhin ang mahal na Panginoon sa aking buhay, nandiyan lagi ang katugunan ng mahal na Panginoon. Right, amen. Sa tuwing ako'y lumuluhod, nananalangin, tumatagis, naalala ko ang Jeremiah 33:3, sabi ng Panginoon, tumawag ka sa Panginoon at siya'y sasagot sa iyo. Napakabuti ng mahal na Panginoon dahil sa tuwing ako'y pananalangin, sa pangunat dalangin ng ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved parents in the Lord, mga Panginoon, at sa pag-ano ng ating mga beloved Almeida children, mga manggagawa, mga preachers, superior warriors, tunay na tayo tinutugon sa ating mga kahit dalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung ito'y nagkadinggi po, mga minamahal ang aking anak, itong mga nakaraang buwan lamang, mga minamahal, talagang nag-positive po siya sa tinggi sa dalawang examination. So ayaw kami pauwi ng doktor. Doon pa lamang po yun, mga minamahal, sa bago po kami bumaba dito nung buwan ng nitong nakaraang buwan ng mga July, June, mga minamahal. So balit kami, kinausap ko po ang doktor na kumuha pauwiin kami sa bahay na lang po siya mag-recover. Dahil hindi, sabi ko sa doktor po doon sa Caloocan North Center, Medical Center, na iko-confine siya. So balit, kinausap namin po, mayroon kami ng waiver na sa bahay na lang. Hanggang sa pumbagin po ang back-up sa ating pastoral house, sa ating prayer house, sa mga minamahal. Mga minamahal, sa 2nd day, 3rd day, talagang hindi umuupa yung kanyang lagnat na 39-40, 38, 39-40. Subalit, nagtiwala kami sa mahal na Panginoon, sa aking mahal na asawa. Walang gamot, walang medisina, mga minamahal. Nagtiwala lang kami ng lubos na sa bahay. Nagpupuri kami kasama ang panalangin. Sumusubaybay kami sa live stream. Mga minamahal, inuulit-ulit namin ang mga live stream ng Central Church, mga minamahal. Sa 4th day, 5th day, bumaba ang kanyang lagnat. Sa 6th day, lumabas ang rashes. Sa 7th day, mga minamahal, kumain ang aking anak. 8 days, tumayo na po, naglaro na po. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, ang aking pang-apat na anak, mga minamahal, ay naglalaro na. At siya ay nakapagtapos na rin ng pag-aaral at higit sa lahat, mga minamahal. Siya po ay nakakuha, mga minamahal, ng award sa school niya. 2 award po yun ng Achievers, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa pang-araw-araw, mga minamahal na buhay namin, nandiyan palagi ang mahal na Panginoon sa tuwing dumadaan tayo sa mga struggle na sa mga daanan natin, sa mga buhay natin na hindi natin inaasahan.
Mga minamahal, nung kami mamalingki ng aking beloved wife, mga minamahal, pinarada ko po ang aking motor, bumaba po siya. Dahil sa atin, mga minamahal, talagang mahaba ang damit natin. Nung iparada ko na po yung motor, mga minamahal, bumaba siya, hindi ko napansin na sumabit ang kanyang damit na laylay ang damit niya doon sa may muffler ng aking motorcycle, mga minamahal. Tapos inandar ko siya ng umandar po ako para i-parking ko ng maayos. Nakaladkad po ang aking asawa dahil sumabit po yung damit niya sa may muffler, mga minamahal. Mga minamahal, ang aking asawa, nakaladkad siya. Nahatak siya ng motor ng almost 1 meter. Sabi ng mga, hindi ko napansin yun, lumagabog lang yung aking beloved wife. Mga minamahal, nung pagkasabi ng mga tao na nakakita doon sa palengke na, ay natumba, sabi nila, pag ano ko, nakahiga na po ang aking may asawa, nakaladkad na wala ng 1 meter. Sabi nila, hindi makabangon ang aking beloved wife, mga minamahal. Sabi nila, tumamang ulo niya doon sa concrete na yung parang yung sa may parking na stand niya, may tumama daw yung kanyang ulo, mga minamahal. Subalit, bago ko ipaba ang motor, mga minamahal, habang lumalapit ako sa aking beloved wife, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, lang aking nababanggit. Mga minamahal, pagkapit ko sa aking beloved wife, tumayo siya, bumangon, nagpagpag. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang sabi ng mga taong nakakita, mga minamahal, tumama talagang kanyang ulo dahil nag-bounce daw ang ulo niya doon sa bato, mga minamahal. Subalit talagang totoo ang turo na aral na tinuturo ng ating mga magulang sa malapay noon. Tumawag ka sa Panginoon at siya sasagot lagi, mga minamahal. Hindi siya nagkulang sa atin. Kahit saan man tayo naroroon, mga minamahal, andyan ang paggabay ng malapay noon sa atin. Maging sa aking mahal na apo, mga minamahal, na kung sa ito'y nagkakasakit, mga minamahal, nagkakaroon siya ng lagnat, sipon, upo, normal lang sa batang 1-year-old pataas, mga minamahal, dahil yung aking apo ay 1-year-old, anihap pa lang, mga minamahal. Simula nung po siya isilang, mga minamahal, 1-year-old, anihap na lang po siya ngayon. Minsan hindi po namin siya dinala, mga minamahal sa klinik. Sa mahal na Panginoon ang lahat kami umaasa. Ililihans lang po namin sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, magpaglipas ng 24 hours, nagiging okay yung bata. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Hallelujah ka sa ating mga beloved webcast viewers, mga minamahal. Hindi po disgrasya ang iyong mga napapapinggan, hindi kapamakan ang iyong napapagiging, subalit pagpapala para sa inyo. Tunghayan ninyo ang paghihimala ng gawain ng malapay noon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Talagang ang lahat ng bagay na hindi nangyayari, mga dito, posible na mangyayari sa inyo. Gaya ng nangyari mga minamahal sa amin, mga minamahal. Maging sa akin, mga minamahal, dahil nung ako'y nagpunta ng ibang bansa sa loob ng 10 years na ako'y nawali sa aking pamilya, mga minamahal. Doon ko nakuha sa akin na yung vertigo, mga minamahal. Pag-uwi ko dito sa Pilipinas, mga minamahal, talagang daladaglo ko yung sakit. Na-terminate po ako sa medical situation na yan, mga minamahal, dahil sa bumabagsak talaga ako sa site, mga minamahal, pag ako'y nasa trabaho. Subalit dala-dala ko yun dito, mga minamahal, dahil hindi ako nakakatindo ng time na yon, mga minamahal, dahil nasa disyerto po kami. 2 to 3 hours ang travel bago ka makarating ng Alcobar, mga minamahal. Napakalayo po kayo, boundary po ng Saudi Arabia at Egypt yun, mga minamahal. Nung umuwi po ako, taglay-taglay ko po yun, mga minamahal na sakit na vertigo, na pa-index nila doon sa Saudi Arabia. Subalit nung dumating ako dito, ako'y nagpatuloy, mga minamahal, na paglilingkod sa malapay noon, nung balik ang unang pag-ibig ko sa malapay noon, unti-unti, nagpatuloy, nagtapat ako, mga minamahal, sa tuwing may gawain, mga minamahal, nagtatapat ako, mga minamahal, kung ano yung aking kinita, ibinibig ko yung para sa malapay noon. Hanggang ngayon, mga minamahal, hanggang sa ngayon, hindi na ako inaatake, nahihilo, bumabagsak. Niwer ko na for how many years na, mga minamahal, na hindi na ako inaatake ng vertigo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po, mga minamahal, sa aming buhay, mga minamahal. Nung dati-rati, mga minamahal, kami mag-asawa ay nakikipaghabulan pa kami para pumasok sa trabaho, mga minamahal. Ngayon, sa pamamagitan ng pagtatapat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ibinibigay po namin ang dapat na namin ibigay sa mahal na Panginoon. Ngayon, may sarili na kaming pangkabuhayan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At hindi lang yan, mga minamahal, binigyan pa kami ng sariling, kahit na motorcycle lang yan, mga minamahal, at least, mga minamahal, ito yung nagagamit ko po sa tuwing ako'y
dumadalo sa gawain, sa aking mga delivery, sa aking mga orders, mga minamahal, sa aking mga client. Mga minamahal, talagang napakabuti ng Malapinon. Ang anak niya, hindi niya pahihirapan, kundi gumagawa ng pamparaan ng Malapinon para ikaw ay mapagaan sa lahat ng bagay. Ikaw ay mapadali sa lahat ng bagay na hindi mo maranasan kung ano yung dati mong naranasan nung ikay wala pa sa Malapinon. Talagang napakabuti ng Malapinon. Right, amen. Ako'y nagpapasalamat sa Malapay noon dahil simula nung ako'y nakakilala sa Malapay noon, within 29 years, mga minamahal, hindi ako pinabayaan ng Malapay noon. Ang aking anak, hindi nagpabayang Malapay noon. Lumaki ang aking anak na may takot sa Malapay noon. Marunong magpuri, marunong lumuhod sa ating pinakamamahal na Pinoon. Ikumpara mo sa mga kabataan ngayon, mga minamahal, na wala silang kung anong sa mga magulang, kung anong mga masagot nila. Subalit, ang mga anak ko, mga minamahal, kung kahit na hindi sila sa pagpapagamit sa Malapinon, sila mga minamahal ay sa Malapinon din lahat ng aasa sa kanila, mga minamahal. Talagang napakabuti ng Malapinon. Hallelujah. Right, kaya ang lahat ng kapasalamatan at pagpupuri at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Ray Valdez, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Grabe man mahal, nung sila yung unang makakilala sa ating pinakamamahal pa, grabe, walang kapayapaan sa puso't isipan. Nandun grabing mga bisyo, talagang bisyo ng grabing kalayawan, manamahal. Talagang walang kapayapaan, may hanap buhay, ngunit grabe manamahal. Sabi nga natin, pinakamamahal na Panginoon, talagang grabing nasumpungan natin ang grabing kapayapaan. Sabi nga ng pinakamamahal Panginoon, come to me those who are laden and I will give you rest. Ganon, grabing kapayapaan, manamahal, na talagang makakalaya sa mga grabing bisyo, na talagang nagiging sanhi ng mga grabing problema, manamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at maging sa kanilang grabing karamdaman ng kanilang mga anak, mga mahal, talagang ito'y grabe na minsan sisilbing paalala sa ating mga mahal sa mga nating mga nagagawa. Minsan talagang Kristyano, minsan nadadapa, nagkakamali, mga mahal. Ngunit talagang huwag manatili sa pagkamali. Talagang andun talaga magsisi, mga mahal. Talagang ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad, na talagang kahit kailan talagang siya ay talagang bukas kamay na talagang tanggapin ang kanyang mga anak na mahal at handang magpatawad lagi. Ganyang kabuti at kabait ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. At talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sabi nga, tayo matuloy na manalangin, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga bagay na ganyan, ayon nga rin po sa patutuan natin mga kapatid, simula noon, mga karamdaman nila, talagang sa kanyang mga panalangin, laging dinirinig ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil sabi nga po dito sa aklat ng Jeremias, ang kapitulo po ay 33, ang talata po ay 3, talon sa 6, ganito po sinasabi, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mga mahirap na hindi nangalalaman. Dito po sa 6, narito ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila, ako'y magpapahayag sa kanila ng di kawakasang kapayapaan at katotohanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang nung tayo matutong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing talagang grabing mga kababalagan, grabing mga himala ang pinakita sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po nga po mga ministeryo ang ito minamahal. Simula pa noon sa ating beloved Honorable Pastor, talagang tayo dinuruan, talagang manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay po minamahal. Talagang sa mga patuloy na palataya at nagtiwala, kailanman ay hindi napahiya. Maraming mga karamdaman, mga ketong cancer na mga nabulok na minamahal. Maging sa ating pinakita natin beloved elder minamahal, nandun na minamahal, mga paap, puputuli na minamahal. Ngunit talagang ang Diyos natin na nakilala dito, talagang grabing mapagpalang Diyos. Hallelujah. Talagang grabing kagalingan, talagang mga tinanggihan na ng mga doktor. Ngunit, minamahal, sa Diyos nating nakilala, walang imposible. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya tayo, mga minamahal, tunay na pinagpala sa lahat ng pinagpala. Sabi nga po ng ating mahal kapatid, dati pangaro siya sa ibang sekta, minamahal.
Talagang tunay manamahal, talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil sa atin inireveal ang grabing lihim manamahal na pagka-Diyos ng ating Diyos. Sila nga naniniwala na tatlo ang Diyos, merong naniniwalang dalawa ang Diyos. Hallelujah, talagang kung ano mga pinalabas, mga Diyos nila, mga ribulto manamahal. Ngunit sa ating Diyos, nagpahayag ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at higit sa lahat, patuloy na naghihimala sa ating mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy natin pagtitiwala, pananampalataya na mahal. Talagang sigurado ang kagalingan. Talagang wag mag-alinlangan, talagang grabe manamahal. Mga grabing karamdaman talagang gumagaling sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At para medyo magising-gising na po ang ating inaantok na diwa minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makisabay sa makalangit na papuring awit na dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
We have heard the thunder, we have seen the storms, echoes of your kingdom coming, rumors of our home. One day we will stand before you, Lord. Our all together beautiful reward. We walk in darkness, from now we see in part. Right now we're warmed by the burning flames of the fire in our hearts. You promise you will lead us to your throne, and we will worship you and you alone, and we will give you glory, bring you honor, King above all kings. You deserve our everything. We will lift our voices with your praises. Jesus, you are our King. We will give you glory. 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 And we will give you glory, bring you honor, King above all kings. You deserve our everything. We will lift our voices with your praises. Jesus, you are. Give you glory, bring you honor, King above all kings. You deserve our everything. We will lift our voices with your praises. Jesus, you are. Jesus, you are. Jesus, you are our King. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
man kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hagit pa ako. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Tunay na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ang ating dakilang Diyos ay laging nagkakaloob ng dakilang bagay. Talagang tayo hindi iniiwan ng pinakamamahal na Panginoon. Na lagi tayong sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ang tagumpay ng
ating paglilingkod, minamahal, yung ating maramdaman, yung dakilang presensya natin, pinakamamahal na Panginoon. Ito'y walang kabayaran, walang sapat na halaga, minamahal. Ito'y grabe, minamahal, hindi tutumbas ang milyon sa maramdaman ng dakilang presensya ng ating buhay na Diyos. Palakpakan natin, pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na totoo. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister LB Bagtong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang mataas na papuri, pagsamba, pagdakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Double honor and respect to our Honorable Pastor Evangelist Wildy Almeida. Ganun din sa ating assistant, sa naiwang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa mga beloved children. Ganun din po sa ating ordained preacher, beloved Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, Vine, sa inyong pong lahat, mga minamahal na kapatiran. Ganun din po sa mga webcast viewers, hallelujah. Magandang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Muli po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabe pong pagpapala para po sa akin, hallelujah, na talaga pong sunod-sunod po yung pagpapala na ako po yung makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At balikan ko po ang aking buhay, hallelujah, talaga po. Hindi ko po maisip, mga minamahal, kung paano ako pinagpala na makakilala sa ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ako po nung hindi pa po nakakilala, hallelujah, grabe po, wala pong katahimikan ang aming buhay. Andyan po na walang kaayusan, hallelujah, ang aming pamilya, hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kami po'y makakilala na dito po sa gawain ng ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa within 20 years ko po na nagtrabaho po sa Hong Kong, hallelujah. Talagang grabe pong pagpapala para sa akin at hindi ko maisip na talagang hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtatrabaho ko po doon, hallelujah. At doon din po ako hinubog ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at gamitin sa banal na basan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gusto ko lang po rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na naroon pa po ako sa dako ng Hong Kong. Naranasan ko po mga minamahal na nung nag-rally po mga minamahal, andyan po na pag dumadalo po kami talaga, andyan po yung habulan po mga minamahal at naranasan ko rin po na isang beses mga minamahal na sa harapan ko mismo dumaan po yung mga realista, mga minamahal at talaga pong kasi yung mga time po na yon, yung mga itim po, ang kalaban po nila is yung mga naka-white din po mga minamahal. During that time po naka-uniform po ako ng pang-adult choir, mga minamahal, talagang tinititigan po nila po ako, talagang dumaan po sa harapan ko yung isang talagang nakamas po na nakaitim at andyan po yung pagtitig niya, ang tinignan niyo po yung logo natin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po sa aking uniform, hallelujah. At masasabi ko po itong isang himala sa akin, hallelujah, na talagang hindi po ako inano ng mga realista na yon, hallelujah. Salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pagpapala din po mga minamahal para sa akin na sa within 20 years na yon, mga minamahal, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga po, pagpapala po para sa akin. Hallelujah. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabila ng kahinaan, sa kabila na po ng mga pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
laging nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi niya po tayo pinapabayaan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga himala na naranasan ko sa aming pamilya. Hallelujah. Ma-share ko lamang po mga minamahal, ang aking anak na bunso, mga minamahal, nung 14 years old po pa lamang po siya, mga minamahal, doon po namin nalaman na mayroon po siyang rheumatic heart. Nung time na yon po, mga minamahal, talagang nung nagbakasyon po ako, inatake po siya, mga minamahal, hallelujah. At hindi namin po alam kung anong gagawin namin po yung time na yon, talagang nangingitim po at parang hindi namin alam kung kukunin na siya ng mahal. Panginoon, talagang grabe po yung iyak po namin. Tapos nag-aanuhan po kami kung sa amin namin dadalhin ang aking anak. That time po is Friday po yun, mga minamahal. Ang sabi ng aking anak, huwag niyo kong dadalhin sa hospital, kundi sa banal na gawain. Hallelujah. Talaga po, nung time na yun po, mga minamahal, maalala ko po, minamahal, dinala po namin dito yung anak ko, yung bunso ko pong anak na dalaga po, mga minamahal. At that time po, Friday po yun, nagagawain po tayo dito, hallelujah. At sa front na po yun, sa likod po yun ng minamahal. Nilapitan po kami ni Sister Vine noong time na yun. Maalala ko, mga minamahal, talaga pong ang aking anak talagang nangingitim po siya, mga minamahal. Andiyan bilang isang ina talaga po, hindi ko po malaman kung grabe po yung pag-iyak ko at pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Parang bilang isang ina talaga, hindi ko po alam, mga minamahal, na ganun pala na may karamdaman ang aking anak. Gawa nga po ng maliit pa lamang po siya. Talaga pong iniwan ko na po siya sa aking nanay. Hallelujah. Talagang lumaki po siya sa aking magulang. Hallelujah. At noong time na yun po, mga minamahal, nung after po na gawain natin ng Friday, talaga po nilihans po siya doon, mga minamahal, at parang nagdahilan lamang po ang aking anak. Hallelujah. Hallelujah. Pinagaling po siya kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit bilang isang ina, hindi pa rin po ako talaga nag-alala. Andyan pa rin yung pag-alala ko bilang isang ina dahil paalis na naman po ako ng time na yon. Dinala po namin siya sa PDH at talagang pina-check up ko po siya. Lahat po ng general check up na po. Sa resort ng 2DE ko niya po, mga minamahal, mayroon talaga siya rheumatic heart. Hallelujah. Grabe po yung iyak ko sa mahal na Panginoon na paghimalaan niya ang aking anak. Hallelujah. At ang suggestion po ng doktor niya po, mga minamahal, mag-maintenance po siya. Hallelujah. Hanggang 21 years old po siya. At sabi ng aking anak, hindi ko kaya. Grabe po yung faith ng aking anak that time. Sabi niya, Mama, hindi ko kailangan ang gamot. Alam ko, papagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan po yun talagang pananampalataya niya, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, grabe po yung pagsumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. After 3 months po, muli ko pong pina-check up ang aking anak. Sabi ko, kasi nga andyan po yung pag-alala at malayo ako sa kanya, mga minamahal. At after 3 months po, mga minamahal, negative na po yung kanyang rheumatic heart. Hallelujah. Hallelujah. At yung time na rin po yun na yun, mga minamahal, nag-decide po ako na magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nagbaw po ako sa mahal na Panginoon na maglilingkod po ako sa mahal na Panginoon at magpapagamit po. Hallelujah. At kahabagan ng mahal na Panginoon, ngayon po talagang totally po na pinagaling na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Hallelujah. At isang himala po yun para sa amin. Hallelujah. May share ko lamang po, mga minamahal. May isa pong nahayuan po ako sa dako po ng through Facebook po, mga minamahal, at gusto ko rin pong ma-share na yung kapatiran po na yon, hindi pa po siya nakakilala nung time na yon, nasa hospital po siya at nashiran ko po siya, mga minamahal. May sakit din po siya sa heart, failure po siya, mga minamahal, may barado po siya sa heart. That time po, binahagi ko po yung kabutihan ng mahal na Panginoon sa kanya, at sabi ko na taga po Cavite po siya, kasi mga minamahal, malapit po siya sa banal na gawain po natin. Sabi ko, pag lumabas ka, hanapin mo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, at binigay ko rin po yung contact number na beloved preacher sa dako po ng Cavite. At
At yun po hinanap niya at year 2018 po yun mga minamahal at sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nagpatuloy siya, nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pangalan ni Jesus at ngayon po ay ginagamit na rin po siya bilang adult choir sa dako po ng Cavite. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang yan. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng kabutihan niya, sa lahat ng mga karamdaman na andyan yung kagalingan. Hallelujah. Ganon din sa akin. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talaga po may acute ulcer po ako mga minamahal at pag umatake po talaga yan talagang grabe po yung pananakit ng aking sikmura hanggang sa aking ulo at kahabagan na mahal na Panginoon, ito'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang karagdagan po kami po'y mag-alin ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Langit ay para sa mga banal. Sa katulad ko na naghahangad, na nagsusumikap, nagtitiis upang makarating. Makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Tanging si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumikap at magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Kung ako ay nasa langit na, kung ikaya ang madarama, do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling
Ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Ang lahat ng papuri, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister LB Bagtong sa kanyang pinagpala. Amen. At buhay na patutuo at sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ayon sa patutuo ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Kung ihahambing ang kanyang buhay noon, sa ngayon, napakalaki ng pagkakaiba, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen. Noon, sabi natin, beloved kapatid, amen, punong-puno siya ng bisyo. Meron siya mga karamdaman, amen. Balit nang nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, pinagaling po, amen, kanyang mga karamdaman, binago ang kanyang buhay, mga minamahal, amen. Hindi lamang yun, mga minamahal, amen. Noon, kapag nagkaroon tayo ng matinding karamdaman, saan tayo tumatakbo? Sa doktor, mga minamahal. Amen? Kahit walang pera, mga minamahal. Amen? Kung walang pera, pupunta tayo ng doktor, mga minamahal. Amen? Saan tayo mangungutang? Lalapit tayo sa Bombay. Amen? Kung sino-sino ang ating nilalapitan para lamang maipagamot yung ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Balit ngayon, mga minamahal, amen, sa oras ng kagipitan, matinding karamdaman, meron tayong pag-asa. Ang pag-asa na hindi humihiya, mga minamahal, amen. Ang pag-asa na hindi humihiya, mga minamahal. Isang tawag lamang natin sa ating pong pinakamamalapang Jesus na may pagsisisi, may pagpapakumbabang puso, mga minamahal. Agad dinirinig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya nga po ang ating pong beloved kapatid sa kanyang grabing pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling yung kanyang anak sa kanyang rheumatic heart disease, mga minamahal. Amen? Nag-alay ng papuring awitin. Ito lamang po, mga minamahal, isa sa paraan upang ating mapasalamatan ang grabing pag-ibig, ang grabing habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Isa rin po sa paraan upang ating maipabot ang ating taus-pusong pasasalamat, yung hindi po natin tutulugan ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung tayo po ay patuloy na nagpapasalamat, talagang dilat na dilat yung ating mata, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga minamahal, amen. Sila po, mga minamahal, amen, gumagamit ng droga, amen. Shabu, upang talagang manatiling gising, mga minamahal, amen. Tayo, amen. Anong ginagamit natin? Papuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Upang manatiling dilat yung ating mga mata, amen. Kaya nga po, mga minamahal, amen. Huwag po tayong maghinawa na pumalakpak. Kailangan yung palakpak po natin malakas, mga minamahal. Amen. Kailangan po malakas. Amen. Pati po, maging yung ating pong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, kailangan malakas, mga minamahal. Amen. Bakit po? Upang tumalsik yung demonyo ng antok. Manatili tayong gising. Amen. Hanggang sa pakikinig ng mga anang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po ang ating pong beloved brother June Sabangan, atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Jodeline Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon,
Sa inyong mga kapatiran, baguhan manudatihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon ng pasalamatan at luwalhatian ang dakila niyang pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang relihiyon na ang aking nakagisnan. Noong una talagang hindi ako naniniwala sa ganitong gawain. Akala ko gawa-gawa lang nila yung mga kanilang mga patutuo nung sila'y nagpapatutuo sa harapan, dahil sabi ko, napakalulubhan ng kanilang mga sakit na kanilang sinasambit, ngunit nandyan na sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y magtiwala at maniwala sa banal na gawain na to. Hanggang sa ako'y nagpatuloy at subaybayan kung anong pang pangyayaring nagaganap dito sa gawain nito. Talagang nandyan na sinubo ko rin na dumalo ng dumalo. Sabi ko, itong gawain na to siguro dito ako pagpapalain at babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi ako nabigo sa aking mga panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nung nagsimula na ako nagpabautis muna ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan na yung pagbabago sa aking buhay. Binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang dati kong mga bisyo. Nandyan ang aking pagsugal. Grabe yung pagtaya ko ng loto noon. Talagang halos 3 times a week din akong tumaya. Yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko ng pagdalo hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to, at ako'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2011 po nung ako'y na-diagnose ng mataas na BP, talagang na-mild stroke pa po ako niyan. Sabi ko sa aking sarili, siguro ito na yung pagkakataon din na upang mapatunayan ko sa gawain na ito na totoo ito, hanggang sa ako'y nagpatuloy sa gawain na ito. Yung ginagawa ko talagang hindi na kaluban sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya siguro ito yung dahilan ng aking pagkakasakit na ito. Sabi ko, hanggang sa ako'y pinayuhan na lang ng doktor na mag-maintenance na lamang, na habang buhay. Sabi niya sa akin, talagang itong gamot na to, sabi niya, habang ikay nabubuhay, yan na lang yung daladala mo lagi, huwag mong kalilimutan. Baka sa pag hindi mo pag-inom ng gamot na yan, sabi niya, yan ay kakitil ng buhay mo, baka bigla kang ma-stroke sa susunod. Siguro ang atake mo sa puso na, kaya biglaan na lang, sabi niya. Kaya bilang tao, ako'y natakot sa sinabi ng doktor na yun. Uminom ako nung sinabi niya na maintenance, at habang pinapatuloy ko yun, talagang nandyan na hindi kaluban talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo'y gumamit ng mga gamot, hanggang sa habang pinapatuloy ko yung pag-inom na yun, ako po'y nahihirapan po sa aking paghinga. Talagang nandyan yung sa tuwing ako'y humiga, ayaw niya nang nakatiyaya ako. Gusto lang niya nakatagilid ako kahit sa pag-inom ko ng tubig. Dan niya na kusa ko yung minubuga, hanggang sa binalikan ko yung doktor na yun, na sabi ko parang hindi naman, wala namang nangyayari sa binigay niya sa akin na gamot. Sabi ko, Dok, parang hindi akma yung yung gamot na binigay mo sa akin, dahil ako po'y walang pagbabago sa aking sarili. Sabi ko sa kanya, hanggang sa pinalitan na lamang niya yung gamot na aking mini-maintenance. Ngunit nandyan na napaisip sa akin ng aking mga pagkukulang. Sabi ko sa aking sarili, paglabas ko sa kanyang clinic, sabi ko, total Wednesday service naman ngayon. Sabi ko, subukan ko na ibalik ko muli yung aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil binawasan ko po yung aking paglilingkod noon.
nag-Sunday Christian po kasi ako. Kaya siguro sabi ko ganito yung nangyari sa akin. Kaya bilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yung po ay sinalungat ko, kaya sabi ko ito siguro yung paalala sa akin hanggang sa dumalo ako ng Wednesday. Sabi ko magsisimula ako sa Wednesday. Magamat sabi niya sa akin na talagang wag din akong magpuyat ng ganitong pagpupuyat dahil mapapasama lamang sa high blood yung pagpupuyat, imbis na yun bababa, lalong tatas, sabi niya sa akin. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinubok ko yung magpuyat. Sabi ko, hindi ko siya pinakinggan. Pinakinggan ko ang bilin ng ating beloved pastor. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko yun. Laging ganun. Binalik ko yung pagdalo ng 3 beses sa linggo sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa 6 na buwan ko na gano'n na lagi ang ginagawa ko. Yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mga last 2 weeks talagang nandyan din na nakaranas din ako ng sama ng katawan. Talagang nandyan na matatrangkaso na ako. Sabado pa lang nararamdaman ko na talagang ang sasakit ng mga katawan ko. Nandyan na halos hindi ako makatayo sa aking higaan. Sabi ko, pinilit ko lang na talagang nandyan na dumalo ng linggo dahil sabi ko, pag dito ako mag-iisti sa bahay, lalong hindi ako gagaling. Sabi ko, magamat ganun ang sama ng panahon, sungit ng panahon, talagang pinilit ko na dumalo sa banal na gawain. Sabi ko, maaga ako ngayon dahil ako'y magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam ko pagbalik ko ng hapon, sabi ko, ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-uwi ko nga ng hapon, talagang naalis po yung sakit ng katawan ko. Nawala yung aking lagnat ko, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pinakamamahal na Panginoon hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon. Talagang kahit anong hiling mo, nandyan lang ang ating pinakamamahal na Panginoon na parang napakalapit niya sa atin. Maglingkod ka lang ng tapat sa Kanya. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoon. Kahit sa simpleng sakit ng ngipin na nandyan na pwede naman natin ngayon ipabunot kung may pera tayo. Kung wala tayong pagpapala sa ating pinakamamahal, nandyan na ipanalangin na lang natin yan. Ang mga sakit na yan ay kayang-kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man niya karapat-dapat, ngunit yan ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother June sa bagan sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. Amen. Sabi ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen. Nung hindi na po siya dumadalo, mga minamahal, Sunday Christian na lamang po siya. Amen. Bumalik, mga minamahal, yung kanyang pagiging high blood, mataas yung kanyang blood pressure po, mga minamahal. Amen. Pinayuhan siya ng kanyang doktor, mag-maintenance, mga minamahal. Amen. Balit sabi nga po ng ating pong darling beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kailangan dumalo tayo lagi sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bakit po, mga minamahal? Kapag pinagaling po yung ating pong mga karamdaman, mga minamahal, amen? Sapagkat ang sinasabing maintenance
ang maintenance ng mga Kristiyano ay yung laging dumadalo sa gawain po ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Pag hindi na po tayo dumalo, babalik muli yung karamdaman natin, mga minamahal. Amen? Yan po yung iba po, mga minamahal. Amen? Yung kanilang akala, mga minamahal. Amen? Lubusan na silang pinagaling, mga minamahal. Amen? Kaya nga yung iba, mga minamahal, pag pinagaling na, hindi na dumadalo, hindi na bumabalik sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang labas, mga minamahal, amen, bumalik muli. Yun ang naging sanhi ng kanilang kamatayan, mga minamahal, amen. Kaya sa ating pong mga minamahal, mga kapatid, lagi po tayong dumalo, mga minamahal, amen, upang hindi po bumalik yung ating mga karamdaman. Upang hindi po tayo magkaroon ng matinding karamdaman, mga minamahal, amen. Malaki ang pagkakaiba, mga minamahal, amen, yung nananatili sa paglilingkod, yung laging dumadalo, magkaroon ng karamdaman, yun po ay pagsubok sa pananampalataya. Amen? Dinadalisa yung ating pong mga puso, mga minamahal. Amen? Kung tayo ay patuloy, naglilingkod, sapagkat sabi nga po, mga minamahal, for to me, to live is Christ and to die is gain. Amen? Pag tayo kinuha ng malapay noon, patuloy tayo sa pagdalo, pagganap sa banal na kalooban ng malapay noon, langit, to die is gain, mga minamahal. Amen? Subalit kung hindi na tayo dumadalo, mga minamahal, amen, kinuha tayo ng malapay noon, bahala ang malapay noon. Siya lamang po ang nakakaalam. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ang ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan, atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit, napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang inyo pong abang lingkod ay pinagpala sa umagang ito dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako madako sa gawain ito, ako po ay dumadalo sa ibang gawain. Born again Christian din po mga minamahal. Ngunit may hinahanap po ako na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya isang araw, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya mga minamahal. Kasi po, hindi man po sa pagbababa ng aking pinanggalingang gawain mga minamahal. Yung aking nagtataka po ako, yung aking mga karamdaman, kahit na dumadalo ako, nandyan pa rin mga minamahal, hindi gumagaling ang aking mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay mga minamahal. At napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon pong isang kapatiran na masipag mga minamahal na nagpapatotoo po sa akin mga minamahal. Lagi po niya akong sinishiran mga minamahal. Kaya ako po ay na-bless mga minamahal sa kanyang mga patotoo na ginagawa ng ating mahal na Panginoong sa ministeryong ito mga minamahal. Kasi po hindi po ako nakarinig doon sa aking pinanggalingan na gawain na mga himala, mga minamahal, mga pilay, pinapagaling ng mahal na Panginoong Hesus, yung mga taong masasama, mga minamahal ay binabago ng mahal na Panginoong Hesus ang kanilang buhay. At talagang blessed na blessed ako mga minamahal sa kanyang mga patotoo mga minamahal. At alam niyo po minamahal, sabi niya sa akin, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Talagang, yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal na sumama po sa kanya. Kasi po, noon po ang aking mga karamdaman, nandyan po na nagkaroon po ako ng sakit po sa baga, mga minamahal.
Matagal ko po itong tinaglay mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko ang karamdamang ito. At ito po yung aking ginamot, mga minamahal, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot. Nandyan din po na nadagdagan din po ang aking karamdaman ng sakit na tonsillitis, mga minamahal. Kapag gumakain po ako ng malalamig na pagkain, mga matatamis, lagi po ako sinusumpong ng karamdamang ito. Lagi po ako nun sa ospital, mga minamahal. Lagi po akong dinadala ng aking mahal na lola dahil nakukumpain po ako sa karamdaman kong ito. At nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod, gayon din po ang aking ulo, at nagkaroon din po ako ng UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po ang aking mga bisyo, katulad po ng pag-iinom, mga minamahal. Yan po ang pinag-aawayan namin ng aking beloved husband, mga minamahal, yung kung saan-saan ako nakikipag-inuman, nakikipagbarkada, kahit na may asawa po ako nun, mga minamahal. Natuto rin po akong magsugal, tumataya po sa waiting hall. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Lahat ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Binago niya po ang aking buhay. Napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon, maminamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, maminamahal, na halos ikamatay na po niya ito. Noong time po na namasada po ang aking mahal na asawa, maminamahal, at umuwi po sa amin, naligo po siya ng pagod, maminamahal. At nung kinabukasan po ng umaga, maminamahal, ay naramdaman niya po, maminamahal, na hindi na siya makalakad, maminamahal. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband, maminamahal, sa doktor, at ipinagamot ko siya, hindi po siya gumaling doon, maminamahal, bagus lalong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya doon ko naalala, maminamahal, baguhan pa lamang pa po noon kami, maminamahal. Dinala ko siya dito. Araw po yun ang Miyerkules, maminamahal, at nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At noong time na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, laking gulat ko, maminamahal, kasi bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataon yun, maminamahal. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. At doon ko po nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran, mga minamahal, papuntang bathtub, mga minamahal. After na mabautismuhan po siya sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Siya po insan pong pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat siya po ay kinuha na po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Nandyan po ang pasasalamat ko sa mahal na Panginoong Hesus, dahil sa natira po niyang buhay, maminamahal, na 9 months, maminamahal, ay siya kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, na nakadalo rin po siya, maminamahal, nakapanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nakapaglingkod pa po siya, maminamahal, bago siya kunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala niya rin po sa akin, mga minamahal, the time na ako po ay nalamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga nandyan po ang paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal,
Napakahirap po pala mang minamahal ang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nandyan po ang kanyang paalala na patunay po mang minamahal na tayo'y mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ayaw po niya na tayo'y mawali po sa kanyang piling mang minamahal. Alam niyo po mang minamahal ang taon 2004 mang minamahal, buwan po ng April mang minamahal, nung umuwi po ako sa aming probinsya mang minamahal. Dahil nga po hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain, maminamahal. Ako po nanlamig na talaga sa paglilingkod noon. Nandyan po, maminamahal, bumalik po ang aking mga kahinaan. Nandyan po na ako po umiinom na nagbibidyo okay. Wala na po sa kabanalan ng aking mga kasuotan, maminamahal. Kaya ako po napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng sakit sa puso, maminamahal. Noong time na sinumpong po ako ng karamdamang ito, maminamahal, hindi ko alam kung saan ako patutungo talaga mang minamahal kasi biglang bumilis ang tibok ng aking puso. Kaya naalala ko na tumawag po dito po sa pastoral house mang minamahal. At noong time na yun, nakausap ko po si Ate Marilis mang minamahal. At ang sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi niya po sa akin mang minamahal. At alam niyo minamahal, talagang nandyan po ang aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Umihingi po ako ng tawad. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, kung ano man po ang aking mga nagawang kasalanan, pagkukulang sa ipatawarin mo po ako. At dugtungan mo po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo, minamahal, dumating po yung punto, minamahal, na hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili na nawala na po ng kulay ang aking buhay, minamahal. Laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung tumawag po ang aking mahal na asawa sa akin doon sa probinsya po namin. Sabi ko po, sunduin niya na ako dito at dalhin niya na po ako dito sa lugar po ng Pangasinan, mang minamahal. Kaya nung sinundo niya ako, mang minamahal, talagang balot na balot ako ng lamig, mang minamahal. Dumating yung point na talagang hindi na ako makatulog, mang minamahal. Nandyan na po na ang ginagawa ko. Nagpupuri lagi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Humihingi po lagi ako ng tawad. At sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ako po nangako, mahal na Panginoong Isus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang tunay, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung time po na sinikap ko po maminamahal na laging mag-ayuno, laging napupuri, laging nag-i-stain po dito sa ating banal na gawain, mang minamahal, humihingi po ako lagi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking karamdaman ng sakit sa puso, lamig sa buong katawan, at high blood, mang minamahal, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat dapat ay kanyang kinahabagan maminamahal na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang adult square. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang na patungin ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sa aming mga minamahal na Facebook and YouTube viewers at sa mga bisita na ating kasama kung mayroon man sa oras na ito. Ay ito lamang po ay inyong naririnig na himala at kagalingan, pagbabago ng buhay. Yan, ito lamang ay mga patunay na ang Diyos na aming pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, walang ibang mahal na Jesus, ay Diyos na buhay, makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na tinutukoy ng Biblia mula sa Genesis po hanggang Revelation, na kung saan, kung kayo po ay tutulad sa inyong mga narinig kung paano ang kanilang ginawa, sila'y nanampalataya, talagang hinanap nila ang buong katuwiran ng Malapaynoon, yung nilang isang gawain ng Malapaynoon na nagtuturo ng buong katotohanan. At nariyan, anuman ang inyong pangailangan sa oras na ito, kayo man ay may mga problema, kayo man ay may mga pag-uusig, may mga karamdaman kayong taglay, lalo na kapag financially wala po kayong kakayahan na paghamot sa ospital, ay kayang-kaya kayong pagalingin ng Malapaynoon dahil sabi nga dito sa Santiago 5:14, may sakit baga ang sino man sa inyo, ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya, napahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. Sa 15, ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon.
at kung nagkasala siya, ay ipatatawad sa kanya. Purihin ang malapaynon. Alam niyo po, mga minamahal, na yung mga kababayan, sabi nga ng Biblia, ang bunga ng kasalanan ay nariyan ito ay nagbubunga ng karamdaman. Sabi nga sa ating mga magulang, mga matatanda, lagi tayong pinapayuhan, mag-ingat, yung mga simpleng bilin. Dahil kung tayo ay hindi sumunod, ibig sabihin nandun ang ating pagsuway sa payo ng matatanda, doon tayo napapahamak, doon tayo nagkakaroon ng mga karamdaman, tayo na disgrasya. Ganon din sa salita ng Malapanginoon, ibig sabihin hindi pala tayo nasusunod na kalooban ng Malapanginoon kung kaya ay dumarating ang mga karamdaman, mga kahirapan. Subalit, ang sabi ng Biblia, huwag kalimutan na may Diyos, ang tangi lamang nating gawin manampalataya, humingi ng kapatawaran sa Malapanginoon at napakalaki ng epekto po na tayo ay mapabilang doon sa mga mananampalataya na talagang ang kanilang panalangin, pagpupuri at paglingkod sa Panginoon ay purong-puro. Sabi nga ng 14 ay ipatawag ang mga matatanda sa iglesia at nariyan dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay kung inyong sasaliksikin yan sa mapa-YouTube man, sa Google o sa Facebook ay makikita nyo ang saring himala ng Malapanginoon na talagang higit pang mga karamdaman inayawan ng ospital na kung saan wala na talagang kagalingan ay pinagaling ng Malapanginoon. Patunay lamang yan na narito buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran, nagbabago ng buhay, nagpapagaling, naghihimala. Kaya kayo lamang po ay magpatuloy, huwag mag-alinlangan, sumampalataya at mas mainam kung maihagbang niyo po ang inyong panampalataya sa malapit na gawain sa inyong lugar. Kayo po ay makadalo physically, mas maganda po dahil yun po ang advisable na talagang ibang-iba po kapag kayo ay nasa mismong gawain ng Malapanginoon, talagang nariyan ang kumbaga inyong masasagap lahat ng pagpupuri ng salita ng Panginoon kapangyarihan sapagkat through ganitong through Facebook and YouTube Live, kapag nagkaroon ng power interruption, ay siyempre magkakaroon ng interruption din sa pagpupuri, paglingkod sa Malapanginoon. Kaya salamat sa ating Malapanginoon, yung ating mga kapatid na iyong narinig, ang lagi nilang sinasabi, nung marinig nila na may nag-share sa kanila doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay may Diyos na nagpapagaling. Ang ginawa nilang unang-una, hinanap nila ang gawain Malapanginoon. Hinakbang kanilang pananampalataya, sila ay dumalo sa gawain Malapanginoon. Kaya yun po yung unang-unang step na ating gawin po, mga minamahal, na talaga tayo ay mapunta sa gawain Malapanginoon. At kayo po ay pinagpalang lubos dahil amin kayong kasama na pagpuri sa Malapanginoon. Lalo pa kayo pagpalain ng Malapanginoon kapag kayo ay mismong makadalo sa mismong gawain ng Malapanginoon. Praise the Lord, amen. At tayo po ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa paghinang ng buhay pinapalang patuto kung nanda na po ating pong beloved brother Fernando D. Guzman. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpalang ating Malapanginoon at sundan sila ating pong beloved sister Elena Pebinito. Amen. Narito po ating pong beloved brother Fernando D. Guzman, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpalang ng Malapanginoon. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will D. Almeida at ganon din po na hindi malilimutan turo at aral na iniwan sa atin mga minamahal, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganon din po sa mga minamahal, mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, Brother Bubu Inier, sa kanyang katuwang, beloved Vice. At ganon din po sa ating beloved elders, at ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. At ganon din po sa atin, beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po ito, mga minamahal, upang luwalhatiin, pasalamatan,
at sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, nung hindi ko pa nakakilala ang mahal na Panginoon Hesus, may kapatid po ako na nakakilala. Mga minamahal, siya po, binagihanan po ako ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako'y nanyayahan niya sa gawain ito. Hindi po ako nagkakamali, year 1998 po siguro po yung mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Doon po ako umattend ng overnight fellowship, mga minamahal. Unang pagpasok ko pa lang, mga minamahal, mayroon na po akong naramdaman sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Tumayo po ang aking mga balahibo, mga minamahal. Habang mga nagpupuri po ang mga kapatiran sa kalagitnaan ng sulinsong mga minamahal, naroon po ako sa gitna, mga minamahal. Sapat, baguhan lang po ako noon, mga minamahal. Hindi ko po namalayan, mga minamahal. Lumuha po ang aking mga mata, mga minamahal. Ito po ay talagang sobra-sobra lumabas sa aking luha, mga minamahal. Ito po ay luha ng kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Nung pinangaral po ang pagsisisi sa bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaumagahan po yun, ako po yung nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Pag-uwi ko po, mga minamahal, galak na galak po ako na umuwi sa bahay, mga minamahal. Sa oras ng pagtulog po, mga minamahal, ako po'y nalangin, humingi po ng gabay at patnubay sa aking pagtulog, mga minamahal. Kinaumagahan po, yung aking pakiramdam, ang aking isipan, napakaliwanag, mga minamahal. Wala po akong problema na nasa isip ko na hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon po. Ako po, mga minamahal, dahil po sa aking kagalakan, mga minamahal, 3 beses po akong dumadalo, mga minamahal. Wednesday, mga minamahal, Friday, hanggang linggo po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Sa pagpupuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa pinapangaral ang salita ng ating mahal na Panginoon, ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po nagkatrabaho po sa dako ng Baguio po, mga minamahal. 6 na taon po ako nagtrabaho, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Nandun po yung pinakita ng mahal na Panginoon. Nalalangin po ako sa gilid ng mga puno, mga minamahal. Tumatayo po yung mga balahibo ko, mga minamahal. Ba ako papasok sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dako ng convention po, mga minamahal. Nandun po yung kagalakan, pagtatapat, pagbibigay, mahal na, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nang hindi ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, na sa akin din po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Maaga rin po ako nagkabisyo sa aking kabataan, mga minamahal, hanggang sa ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. Nasa akin po, mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, mga minamahal. Naroon po sa lahat. Paggamit ng marijuana, mga minamahal, pag-hit, mga minamahal. Paglalasing, mga minamahal, karumihan ng kaisipan, mga minamahal, sa kababaihan, mga minamahal. Nandun po lahat sa akin, mga minamahal. Kahit na po sugal, mga minamahal, nasa akin na po, hindi na po ako umuwi kasi ang pinakasugal ko po noon, mga minamahal. Alam niyo po yung billiard, mga minamahal, yan po ang aking pinakasugal, mga minamahal. Hindi na po ako pumapasok sa eskwela, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay mapagulo po sa dago. Mapagulo po, mga minamahal. Hapon na po yun, mga minamahal, hanggang sa gabi. Kasi po yun, December, Victory Ball po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, paaway po ako, mga minamahal, sa mga trabahador, mga minamahal. Doon po sa kabila, hanggang sa ako'y nakipag-away, mga minamahal, hanggang sa ako'y nadakip ng mga security guard, mga minamahal. Yung binigay ng aking barkada, mga minamahal na yun po ay nahuli nila sa akin, mga minamahal. Yun po, mga alauna na ng gabi, hindi po alam ng aking mga magulang po, mga minamahal, dahil po sa kalasingan ko, mga minamahal. Ako'y napulot na lang po doon sa bayan ng Masinloc po, mga minamahal. Nakulong po ako ng 1 buwan po, mga minamahal.
hanggang ako'y napalabas mga minamahal. Umuwi na po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Patuloy po mga minamahal dahil po ako'y walang kapayapaan. Pumunta ako ng Maynila. Nagtrabaho po ako doon mga minamahal. Construction mga minamahal. Sari-saring mga trabaho mga minamahal ang pinasukan ko po mga minamahal. Subalit yung mga sahod ko napupunta lang po sa barkada, bisyo mga minamahal. Sa dako po ng Manila. Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos na naman, minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Patuloy pa rin yung mga bisyo ko. Hindi ko pumabago ang aking sarili, mga minamahal. Subalit, nung ako'y tinawag ng aking kuya, mga minamahal, nagtrabaho po sa Santa Cruz, sa isang minahan, mga minamahal. 10 years po ako doon nagtrabaho, mga minamahal. Subalit, naroon pa rin yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Dahil po ako, mga minamahal, hindi na po ako nagpatuloy dumalo, mga minamahal. Yun po ang aking kahinaan po, mga minamahal. Nasa gitna po kami ng kabundukan. Iniyaan lang na po ako ng kuya ko po dumalo, yun po, mga minamahal. Ngunit nandun po yung pag-ibig ng Diyos sa akin. Hindi po maalis ang espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa isip ko pa rin ang mahal na Panginoon na ginawa niya sa akin, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako'y nagtrabaho sa underground, mga minamahal. 5 taon po ako doon, mga minamahal. Ngunit nandun po ang pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Yung mga kasamaan ko nabagsakan ng mga bato, mga minamahal. Ngunit ako po ay ginagabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang punta po ako dito, mga minamahal. Ako po na rin po, mga minamahal, nagpupunta po ako sa beer house, mga minamahal. Nauubos po yung aking kinikita sa trabaho, mga minamahal. Isang gabi lang po yung mga minamahal. Uuwi, minamahal. Wala po akong dala. Nilalakad ko na yan po, mga minamahal. Ganun po ang taong walang espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ako'y nanumbalik sa mahal na Panginoon. Nagsisi po ako sa mahal na Panginoon. Niyak ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun po, naramdaman ko ang presensya ng mahal na Panginoon sa pagdalo ko, mga minamahal. Humingi po ako ng kapatawaran. Ako'y nagpuri at nanalangin at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa 2019, pumunta na po ako dito sa San Carlos. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal. Sa pagkatula na rin po kaming trabaho, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa patuloy na aking pagdalo, mga minamahal. Nandun po ang mga himala na ginawa ng Diyos sa akin, mga minamahal. Pinakitaan po ako ng mga himala. Mahirap na maunawaan, mga minamahal. Gaya po ng aking paglakad sa SSS, mga minamahal. Na requirements ko po, mga minamahal. 5 taon, 55 years old. Sa 5 taon po, mga minamahal, dapat optional retirement na po ako. Yung po nilakad ko po yun, idinalain ko sa mahal na Panginoon na ibigay sa akin po yun para hindi na po ako mahirapan magtrabaho. Hindi ko na po aabutin yung 60, mga minamahal. Pinadalain ko po yun. Gumawa po ako ng job description. Lahat po yung mga minamahal. Tinuruan po ako ng mahal na Panginoon para ako'y makapagpensyon, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon ng mga biyaya na yan. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y nagpatuloy na nagdumadalo, mga minamahal, sa kabagan ng Diyos, mga minamahal. Ito po ang himala ng mahal na Panginoon. Ako po'y dadalo ng mga 3 linggo na po, mga minamahal. Dadalo po ako ng linggo, mga minamahal. Dadaan po ako diyan sa eskinita niyan po, sa pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Sa eskinita na yan. Eskinita, papunta dyan po sa road. May napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Tama-tama po sa pagbaba kong ganyan, mga minamahal. Muntik po akong nadaplisan, mga minamahal. Galit na galit po galit na galit po yung may-ari ng kotse, mga minamahal. Hinintuan po ako. Sinabi niya sa akin, magpapakamatay ka na ba? Sabi sa akin. Ngunit nandito na po ako malapit sa pabrika ng Coke, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus at pinag-ingatan po ako, mga minamahal. Kunti lang po, ako'y magiging na po. Mabutit yung unaan ng aking bisikleta, nailiko ko po kaagad, mga minamahal.
Tama po yung sinabi ng mahal na Panginoon Jesus. Pag ang pinuntahan mo sa gawain ng Diyos, mga minamahal, ikaw po ay pag-iingatan ng ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon. Kaya salamat sa himala na ginawa ng Diyos sa akin sa oras pong yung po, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang po natin po beloved brother Fernando de Guzman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal, ang pag-iingit ng mahal na Panginoon ay laging sumasa kanyang mga anak po mga minamahal. Ang Diyos ay laging nagbibilin ng kanyang mga anghel upang tayo ay ingatan, gabayan sa ating mga lakad, sa mga bagay na ating gagawin, sa mga plano na sa ating isip po mga minamahal. Kapag yan lagi, hindi natin nakalimutan na tayo ay lumuluhod ng langit, nagpupuri. Sabi nga bago umalis, napakahalaga ang panalangin, ang pagpupuri sa mahal na Panginoon upang gabayan tayo ay dapat lagi natin yung gawin po mga minamahal, tulad ng patutunan nating mahal kapatid na sabi niya talagang sa kanyang pagpunta sa gawain ng mahal na Panginoon, sa halip na nariyan na ang disgrasya kanyang masalubong at maaring siya po ay talagang masabi natin na mawala po sa mundong ito mga minamahal, ay nariyan iniligtas siya ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. At sa oras na mga minamahal, bago natin ibigay ang bumpunta sa ating po beloved Sister Elena Pebenito, tayo po muna ay manalangin po mga minamahal sa ating pong coffee break po mga minamahal. Amen. Tayo po ay sama-sama manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilampalang Diyos, mga sa lahat. Sa pinakamamahal na pangalan mo lang, mahal na Panginoon, susuwalang ang kapasalamat ang pinabot sa iyo, mahal na Panginoon, sa iyong kahabagan na kami narito nagkatipon sa oras na ito, mahal na Panginoon, upang papurihan, sambahin, luwalatin ka, mahal na Panginoon. Salamat sa kalakasan, kalusugan, mahal na Panginoon, na ipinagkaloob mo sa amin, mahal na Panginoon. At kung sakali man, mahal na Panginoon, isa sa amin ay may mga tinataglay na karamdaman po, mahal na Panginoon. Maraming salamat pa rin, mahal na Panginoon, dahil kinabagan mo kaming makadalo sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. Sa oras na ito, sa pagtaig ng aming pong bilang coffee break po, mahal na Panginoon, ay langisan mo, paspasan, manatiling gising ang mga diwa, marami pang mga patod ang pakinggan, higit sa lahat sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mahal na Panginoon. Sa nagkalob ng apapalang ito, balik mo ito, higit pa sa kailang pangailangan. Pagpalain mo po kami, ito po ang sa palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people coming down. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and in Jesus' name we'll feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at
both feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palapagan po natin ang ating pinakamapalapay noon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa Malapay noon at ang balingsing na ito po mga minamahal ay magsilbing pong kaparaan ng Malapay noon upang tayo po ating mga diwa ay patuloy na nagising po mga minamahal at makapakinig ng mabuhay pinagpalang patotoo. At sa oras na to, kung handa na po ating po bila Sister Elena Pabenito ating pong ibinibigay ang buong pagkataon at sundan sila ating pong beloved brother Edward Padua. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran sa magpapalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong muli itong mga minamahal na magpahayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. May share ko lamang po mga minamahal. Year 2018 po mga minamahal. Andyan po yung unang pagbubuntis ko po mga minamahal. Andyan po talaga yung pagsubok na dumating po sa akin. Andyan po mga minamahal, year 2018 po mga minamahal, nag-work po kami sa dako po ng Bulacan mga minamahal. Andyan po na nag-work po ako bilang lady guard po mga minamahal. At yung husband ko din po mga minamahal, doon din po siya nagtatrabaho mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nag-work po ako doon mga minamahal. Simula po nung first month hanggang
4 months ko po mga minamahal, andyan po yung sobrang selan ko sa pagbubuntis mga minamahal dahil andyan po na every time po na kumakain po ako mga minamahal, andyan po na akin po itong nilalabas mga sinusuka, excuse me po sa mga kumakain. Andyan po talaga na halos hindi ko po yun malunok mga minamahal. Sa lahat po talaga ng kinakain ko mga minamahal, halos prutas lamang po yung kaya ko pong lunukin mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nagtuloy-tuloy po yun mga minamahal hanggang sa 4 months ko po mga minamahal. Andyan po na gumawa po ng kaparaan ng ating pinakamamahal na Pensos para makauwi po kami dito po sa dako ng San Carlos mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung 4 months ko po mga minamahal, andyan po na bigla pong nagsara din po yung pinagtatrabahoan po ng asawa ko mga minamahal at andyan din po na nag-decide din po ako mag-resign mga minamahal sa pinagtatrabahoan ko. Andyan na nung pagka-uwi po namin dito po sa San Carlos mga minamahal, andyan po na pang 5 months ko po yun mga minamahal. Andyan na po na nag-umpisa na po yung nararamdaman kong pananakit ng tiyan mga minamahal. Andyan po talaga na sobrang sakit po mga minamahal na hindi ko po talaga maintindihan po yung may paliwanag po yung sakit mga minamahal. Andyan po talaga na halos kumikirot po mga minamahal. Andyan po napabalik-balik po ako sa CR mga minamahal. Andyan po talaga nung pagkasabi po ko po sa mahal kong ina, andyan na ang sabi ko, hindi ko po maintindihan yung tiyan ko. Halos ilang beses na akong pabalik-balik ng CR, sabi ko, mga minamahal. At ang sabi ng mahal kong ina, magpa-check up po ako dyan. Magpa-check up po ako, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, pumunta po kami ng mahal kong ina, dyan lamang po sa may bayan, mga minamahal, sa center lamang po. Sabi po, nung pagkadating po namin doon, mga minamahal, pagka-check up po ng doktor sa akin, ang sabi po ng doktor ay, baka nalilipasan lang daw po ako ng gutom, mga minamahal. Diyan po na ang sabi ko, mga minamahal, on time po kung kumain, Dok. Sabi ko, diyan na ganito na lang, rerestahan na lang kita ng gamot, pangpahilab, mga minamahal. Yun lamang po, mga minamahal, hindi po chinek po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. Agad din po kami umuwi ng mahal kong ina, mga minamahal, sa bahay. Diyan po, mga minamahal, hindi pa po lumipas po yung ilang oras, mga minamahal. Andyan po na nakaramdam po ako ng sakit ng tiyan, mga minamahal. Andyan po na pumunta po ako sa CR, mga minamahal. Pagkatingin ko, mga minamahal, andyan po na nag-spotting po na po ako, mga minamahal. Sobrang kinabahan po talaga ako, mga minamahal. Andyan na agad ko pong sinabi sa mahal kong ina na nag-spotting po ako. At ang sabi niya, tinanong niya po ako kung sumasakit ba yung balakang ko, mga minamahal. At ang sabi ko, hindi pa. Andyan ang sabi po ng mahal kong ina, pag hindi pa sumasakit yung balakang mo, safe pa yung baby mo. Sabi niya sa akin, mga minamahal, manalangin ka, magpuri ka, sabi po ng mahal kong ina, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na pumunta po kami ng Bulingit, mga minamahal, hospital. Nagpa-check up po ako, mga minamahal. At nung pagkatingin po nila sa akin, mga minamahal, pagka-aipon nila sa akin, sabi po ng doktor, hindi po daw po nila marinig po yung heartbeat ng baby ko. Diyan na, ang nirekomenda po sa akin ay magpa-ultrasound pag kinabukasan, mga minamahal, at bumalik po, mga minamahal, ng kinabukasan din po, mga minamahal. At andyan po na, muwi na po kami ng mahal kong ina, mga minamahal, dahil yun lang din po yung sinabi ng nurse po sa akin. Andyan po na, nung pagka-uwi po namin sa bahay po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, lumipas din po yung oras, ilang oras po, mga minamahal. Andyan po talaga na unti-unti ko na pong naramdaman po yung pananakit ng balakang, mga minamahal. Andyan po talaga na hindi ko na po maintindihan po yung sakit, mga minamahal. Yun po pala, mga minamahal, nagli-labor na daw po ako, mga minamahal. At andyan po na hinintay lamang po namin yung mahal kong kuya. At andyan po talaga na sinugod na po ako sa Bulingit Hospital, mga minamahal. Andyan po na pagkadating ko po sa Bulingit Hospital, mga minamahal, sabi po ng nurse po sa akin, bakit andito ka na agad? Pinababalik kita kinabukasan pa, sabi po ng nurse.
sabi ko, mga minamahal, na andyan na, nananakit na yung balakang ko. Sabi ko, mga minamahal, andyan na pagkatingin po nila sa akin, mga minamahal. Andyan po talaga na, ang sabi po ng nurse, mga minamahal, ng pagkain nila sa akin, andyan na palabas na daw po yung baby ko, mga minamahal, pero andyan po na, ang sabi po nila, ay sinabi po nila sa akin ay, wala na daw po yung baby ko, mga minamahal, patay na daw po. At ang sabi po ng doktor, mga minamahal, andyan na, nabubulok na daw po yung baby ko, mga minamahal. 3 days na daw pong nabubulok yung baby ko, mga minamahal. Yun na po pala yung nararamdaman kong pananakit ng tiyan, mga minamahal. Andyan na nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na kahit na nawalan po ako ng baby, mga minamahal, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil andyan po na pwede na daw po akong malason, mga minamahal. Pero andyan po talaga na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pagkatapos po akong mga minamahal, sabi po ng doktor sa akin, dapat mailabas ko na daw po yung baby, mga minamahal. Andyan po na nanalangin po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na sana mailabas ko na po yun, mga minamahal, dahil andyan po na sobrang sakit po yung nararamdaman ko, mga minamahal. Andyan po pagkatapos po nanalangin, mga minamahal, nung umihi po ako, mga minamahal, sabay labas po ng baby na yan, mga minamahal. Kaya andyan po ang kapurin ko po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang andyan po talaga na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako, mga minamahal, dahil nung after ko pong may labas yung baby, mga minamahal, pinagpahinga po ako, mga minamahal. Andyan, ang sabi ng mga minamahal na iraras pa daw po ako, mga minamahal, para matanggal daw po yung mga dugong na iwan po, mga minamahal. At andyan po talaga na nagparas pa po ako. At ang sabi po ng ilan na naririnig kong mga katabi ko, andyan na naraspa ka na madali ka na lang din mabubuntis agad, sabi po nila, mga minamahal. Andyan po na talagang, andyan po yung pag-iyak ko po, mga minamahal, dahil andyan bilang isang ina, mga minamahal, sobrang hirap po talaga na makunan, mga minamahal, mawalan po ng baby, mga minamahal. Pero andyan po talaga yung pagtitiwala at pananalig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po nung after ko pong maras pa, mga minamahal, lumipas po yung ilang buwan, mga minamahal. Andyan po talaga na sa pagpupuri, pananalangin at paghingi ng tawad, mga minamahal. Andyan po na muli po akong pinagkaloban ng baby po, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan Amen. po, nabuntis po ulit ako, mga minamahal. Pero andyan pa rin po yung pagsubok ng mga minamahal dahil sa second baby ko po, mga minamahal. Andyan po talaga na hindi man po ako maselan sa pagkain po, mga minamahal, pero andyan po yung selan ko po sa every time na umiihi po ako, mga minamahal, andyan po talaga na nilalabasan po ako ng dugo, mga minamahal. Andyan po talaga na sobrang dami ko pong nilalabas ng dugo, mga minamahal. Talagang akalain ko po, mga minamahal, na makukunan po ulit ako, mga minamahal. Andyan na nagpatuloy po yun, mga minamahal. First month hanggang 4 months po, mga minamahal. Andyan po talaga yung patuloy na pagdurugo, mga minamahal. Nandyan po talaga na ang sabi po ng mahal kong ina, andyan na, magpurit, magsisi ka lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Magtiwala ka, sabi po ng aking mahal na ina. Andyan na, dumalo ka palagi, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, yun po yung ginawa ko, mga minamahal. Nagpuri, manalangin, nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Dumalo ng dumalo, mga minamahal. Andyan po na, nung pang 5 months ko po na pagpapacheck up, mga minamahal. Andyan na, nung 4 months ko po, mga minamahal, andyan din po, mga minamahal, na sabi po ng doktor sa akin ay, meron daw po silang nakitang namuong dugo sa tabi po ng sinapupunan ko po, mga minamahal. At andyan na talaga na kailangan daw po yun, kailangan daw po maalis daw po yun, mga minamahal, dahil medyo delikado po, mga minamahal, dahil andyan din po na, ang sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, kinausap po ako, andyan na, tatapatin na kita, sabi po ng doktor sa akin, may chance na makunan ka ulit, 50-50 yung pagbubuntis mo, sabi po sa akin, mga minamahal. Ang time na yan, mga minamahal,
andyan na umiyak po ako mga minamahal. Dahil andyan po na bilang isang tao mga minamahal, makarinig ka lamang po ng ganun mga minamahal. Andyan po talaga na kakabahan ka mga minamahal. Pero andyan po talaga yung pananalig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagtitiwala. Andyan mga minamahal andyan po mga minamahal na duman din po yung 5 months ko po mga minamahal. Magpapacheck up muli ako mga minamahal. Andyan po na bago po ako umalis sa bahay mga minamahal, nanalangin po ko. Andyan po talaga na clean name ko po mga minamahal na wala na po yung namuong dugo mga minamahal. Nagdala na din po ako ng Bible mga minamahal para nung nagpa-check up po ako mga minamahal. Pagkadating ko po doon mga minamahal at pagka-check up po sa akin mga minamahal, ang unang-unang sinabi ko tinanong ko sa doktor kung meron pa rin, kamusta na po yung baby ko mga minamahal at kung meron pa rin po ba yung dugo mga minamahal. At ang sabi po ng doktor sa akin mga minamahal, wala na daw po yung namong dugo mga minamahal. Kaya andyan po talaga yung himala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po talaga na tinunaw po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil andyan po mga minamahal, lumipas po yung ilang buwan mga minamahal. Patuloy po talaga na hindi na po ako dinudugo mga minamahal hanggang sa mag 9 months po ako mga minamahal at hanggang sa maipanganak ko po yan mga minamahal ng normal mga minamahal na wala pong problema mga minamahal. Kaya andyan po yung pagpupurit, pagsalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na sobrang pagpapala po sa akin yan mga minamahal at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi lang po isa mga minamahal na baby. Andyan po talaga na pinagkalooban po ulit ako ng isa pang baby mga minamahal. Kaya andyan po yung pagpapalang binibigay po talaga sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pag-iingat niya po sa buong family ko, lalo na po sa kalakasan po ng mahal kong ina. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na paggamit niya po sa amin. Hindi man po karapat-dapat, pero andyan po talaga na binalik niya po ako bilang isang mga awit na bilang fine square po. Andyan din po na ginagamit din po ang aking beloved husband po na bilang isang instrumentalist po. Kaya bago po ako magtapos, kami po mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari at maging uli. Kaya siya ayong tanggapin at sa araw ngayon sa iyong matatingin. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit na kay ganda. Nasa mo at naroon siya. Liwanag ng siya'y sisikat mapagkailanman. Sa Praise the Lord, praise the Lord, amen, hallelujah. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, hindi mo pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating na ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking pinipisin hanggang sa'yo pagpabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo ang Praise the Lord, praise the Lord. baka ako'y mapahiwalaan. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hapang ko
lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa mga alay na ayan at ating pong pasalamat sa ating mga kapatid sa ating mahal na Panginoon. Amen. May mga po lahat, mga minamahal, nais ko rin pong bumati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa overnight prayer, magdabagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved viewers at pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome and kayo po ay magpatuloy hanggang mamaya. Maya-maya lang ng konti, mga minamahal, ay talagang makakapakinig na tayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. And up to now, mga minamahal, patuloy nating napapakinggan ang mga pagpapala na galing sa ating mahal na Panginoon. These are testimonies of Jesus, sabi ng Biblia. Amen? These are not our testimonies. Dito yung mga ating mga testimonies. Ito ay patutuo ni Jesus, inilagak sa bawat isa sa atin upang ihayag natin sa harapan ng kongregasyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved Evangelist Welda Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. May sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya po binibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother Edward Padua, sa kanyang pasalamat. Siya po sundan ng ating mga kapatid, beloved daughter ng ating pong beloved daughter preacher, beloved Ate Vines Near. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulit, paglulalhati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Welda Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Almeida families, sa ating beloved pastoral workers, na yung mga minamahal na kapatiran, baguhan mantihan at sa mga masugid ng taga-subaybay sa ating FB Live webcast, mga minamahal. Ako po yung nagpapabot na po ng magandang umaga na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus niyo po, mga minamahal, ng yan po na wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal, na tunay po ang inyong abang lingkod, mga minamahal, mula pagkabata, mga minamahal. Ako po may karamdamang asma, mga minamahal, na tunay po na ito po yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, pagkat yan po mga minamahal na pag sumusumpong ito, mga minamahal, yan po na nahirapan ba akong huminga, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa pagtulog, mga minamahal. Yan po mga minamahal na hinanap po yung tamang posisyon po pang ako'y makatulog ng mahibig, mga minamahal. Ngunit yan po mga minamahal na napakabuti ang ating pinakamahal ng Jesus dahil ginamit po yung aking beloved Tito Salaman. Yan po mga minamahal na siya yung unang na-save sa gawain ito, mga minamahal. Yan po na siya po yung nag-share ng kanyang may natagpuan na yan po minamahal na sinasabi niyang kayamanan, mga minamahal. Ito pa yung gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi ito yung aming pinaulakan, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na kami po yung dumalo, mga minamahal, dyan po sa dako ng Lingayen, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po dumalo, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, yan po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Yan po mga pinangaral, mga minamahal. Yan po yung aking yan po mga minamahal na ako po'y tumanggap, mga minamahal, na ako po'y nagpabautismo sa tubig, mga minamahal. Praise the Lord, tunay po amen. mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, yung karamdaman ko pong asma, mga minamahal, yan po'y tunay na pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord, amen. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus niya po, mga minamahal, na sa patuloy po na pagdalo, pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trabaho po, hindi ko yan hinanap, mga minamahal, kundi po yung trabaho po yung lumapit sa akin, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay po mga minamahal na yung sahod ko, mga minamahal, na nagpisa sa maliit, mga minamahal. Yan po mga minamahal sa pagtatapat. Tunay po yan po itinaas ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pang Jesus. Yan po mga minamahal sa pag-iingat, mga minamahal sa aking pagpasok. Yan po yung tunay po mga minamahal na yan po mga nasa kaliwat kanan po. Yan po yung mga disgrasya, mga minamahal na aking nadadaanan. Ngunit yan po mga minamahal na yung abang lingkod. Ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah. Thank you so much.
Nandiyan din mga minamahal na ako pinagpapasalamat sa ating pinakamahal po Jesus dahil yan po mga minamahal na ako po din po nagkaroon din po ng magandang trangkaso mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi na po ako makagalaw na hindi ko po mayakbang aking mga pa, mga minamahal na ako, yan po mga minamahal ko dumalangin sa ating pinakamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na hinakbang ko po yung aking pananampalataya mga minamahal. Tunay po na ako po dumako dito sa pastoral house mga minamahal. Tunay po mga minamahal na pagkatapos ko po ng ilang ayuno mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yan po yung aking trangkaso mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamahal na Pang Jesus. Yan po minamahal na ako pinagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Pang Jesus. Yan po minamahal na hindi man karapat dapat. Yan po na ako po ginagamit bilang isang mang-awit sa kanyang banal na ubasan mga minamahal. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng papupurit, pagdakilat, paglolhatit, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal Pang Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan at tunay nga po mga minamahal na talagang tunay nga ng Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Kanya pong karamdaman mga minamahal ay talagang sabi nga fast through prayers and fasting mga minamahal ay talagang yan po mga minamahal ay mabisang kumbaga sa kaparaanan upang ating matanggap ang habag ng mahal na Panginoon. Pagalingin tayo ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At every time na tayo po mga minamahal ay dumadalo at napapakinggan natin ang mga patutuong ganyan, mga minamahal, ay yan ang nagpapatubo ng ating po mga pananampalataya. Amen. At kung tayo na po mga minamahal ay masalubong natin ng same circumstances, mga minamahal, ay alalahanin mo yung patutuong napakinggan mo. Sapagat kung ginawa yan ng Diyos sa ating mahal na kapatid, yung pagpapagaling na yan, pag-iingat na yan, mga minamahal, kung nagawa yan ng ating mahal na Panginoon sa Kanya, kayang-kayang gawin din ng Diyos sa atin. Bakit? Sapat ang sabi ng Biblia, ang ating Diyos ay hindi po nagtatangi ng tao. Amen? Lahat tayo mga minamahal, mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid. Ating beloved Sister Vines Near sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya. Ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako rin po ay nagpapabot ng aking dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda, sa buo pong Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Nais ko lamang pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang ang mahal na Panginoon po ay tunay sa kanyang mga pangako. Alam niyo po mga minamahal, nais ko lamang pong i-share sa inyo ang pagpapala ng mahal na Panginoon dahil po last year po mga minamahal, talagang nag-desire po kami ng aking beloved father na nag-pray po kami, sabi namin, mahal na Panginoon, kung loloobin mo po, mahal na Panginoon, nawa po ay pagpalain mo rin po kaming mga manggagawa mo ng panibagong sasakyan. Alam niyo po mga minamahal, talagang last year, talagang grabe po yung pananampalataya ng aking beloved father kasi wala pa pong kahit na anong application or kahit na wala pa po kaming kumbaga na isi-save doon sa aming mga blessing na natatanggap. Ang aking beloved father po, mga minamahal, ay bumili na po ng cover ng sasakyan. Sabi niya, magkakaroon tayo ng sasakyan in Jesus' name. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, medyo, syempre mga minamahal, bilang tao, minsan nagkukulang yung ating pananampalataya. So sabi ko, grabe naman. Pero sabi nga po, manampalataya ka anak, tanggapin mo na kinuha mo na yung pagpapala ng mahal na Panginoon. So alam niyo po mga minamahal, nagdaan yung maraming pagpapala, maraming pagsubok din yung pinagdaanan namin. At alam niyo po mga minamahal, dumating po sa time na talagang nawala na po kami ng pag-asa dun sa pinapanalangin namin. And then, last February po mga minamahal,
Nagpaalam po kami ng aking beloved father sa ating beloved Tita Peach, mga minamahal, yung first daughter po ng ating beloved and honorable pastor. Sabi po ng aking beloved father, beloved Peach, magpapaalam po sana kami na kung may pagpapala ang mahal na Panginoon dahil nga po ang aking beloved father talagang nung mga nakaraang taon po ay nakapagbenta rin po ng sasakyan noon. So sabi po ng aking beloved father, kung may extra pong pagpapala, nais po sana namin magkaroon ng panibagong sasakyan, yung mas malaki po, sabi ng aking beloved father. So sabi ng ating beloved Tita Peach, mga minamahal, sabi po niya sa akin, huwag kang mag-alala, mag-pray lang tayo sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon ang magpo-provide. Amen. Alam niyo po mga minamahal, akala namin magiging smooth na lahat. Pero sabi nga po, ang oras ng mahal na Panginoon ay laging perfect. That's Hindi right. po yung oras natin ang masusunod, pero yung oras ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagdaan yung mga ilang buwan pa po, talagang nawalan po kami ng pag-asa kasi yung isa ko pong tito dun po sa dako ng Pampanga, talagang matagal po namin silang kinokontak pero wala pong balita. Parang sinasabi lang po nila na sige lang, maghintay lang, ganun-ganun. Alam niyo po mga minamahal, dumarating sa point na naiinip tayo syempre bilang tao. Pero sabi nga po, kung nagbitiw ka ng pananampalataya, ang mahal na Panginoon ang magbibigay sa'yo. That's right. Alam niyo po mga minamahal, 2 weeks ago lamang po, out of nowhere, pagkatapos po ng puri dito, alas 12 ng tanghali, nagulat po ako kasi nawala na po yung iniisip ko noon na ibibigay ng mahal na Panginoon yung prayer namin. Hindi ko po alam, yung akin po palang beloved father, tuloy-tuloy pa rin po siyang nananalangin at nananampalataya. So ako mga minamahal, sabi ko, sige mahal na Panginoon, kung ibibigay mo, ibibigay mo. Kung hindi, thank you Lord pa rin, sabi ko. Alam niyo po, 2 weeks ago, nagulat po ako, tumawag po yung tita ko galing Pampanga. Sabi po niya, Be, nagdi-desire ka pa bang magkaroon ng panibagong sasakyan? Kasi kukuha kami ng bago. Itong kinuha naming sasakyan, sa'yo na lang, ikaw na lang Praise the magtuloy. Lord. Sabi ko, Amen. purihin Hallelujah. natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, na hindi po ako makapaniwala mga minamahal dahil talagang nung mga isang buwan po ang nakakaraan, nag-uusap po kami ng aking beloved father. Sabi niya, tinatanong po niya kasi ako kung anong birthday gift yung gusto ko. So sabi ko, niloloko ko lang po siya. So sabi niya, anak, sabi niya, sige, manampalataya ka lang. Puro ganun, puro pananampalataya po mga minamahal. Pero sabi nga po, yun yung pinakamalaking investment namin na nanampalataya kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, in His time talaga mga minamahal, kahapon lamang po, nakuha na po namin sa aking beloved titay yung sasakyan na yan at pinapasalamatan ko po Praise sa the mahal Lord. na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, meron pong mga, hindi ko po ito dinadown mga minamahal, pero alam ko po yung iba sinasabi nila, bakit mga worker lang yan, bakit sila pagpapalain ng ganyan? Alam niyo po mga minamahal, ang sikreto po doon, kahit gaano kaliit o kalaki yung ating tinatanggap bilang mga manggagawa, matuto pa rin po tayong magtapat dahil ang mahal na Panginoon ay tapat din Amen. magpara sa Praise atin. the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagulat na lamang po kami. Imagine mga minamahal, hindi na po namin iniisip, pero ang mahal na Panginoon, bago pa namin iisipin, mahal na Panginoon na po ang nag-provide. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ganon din po mga minamahal, nais kong pasalamatan dahil kahapon po, nung idinrive ko po siya mga minamahal, pag uwi po dito ng Pangasinan, grabe mga minamahal yung hindi lang po puro pagpapala, talagang yung pinagdaanan ko rin po dahil hindi nga po ako sanay dun sa sasakyan kasi first time pa po. Nung pauwi kami mga minamahal, nagkaroon kami ng traffic na 1 to 2 hours dyan po sa dako ng Carmen, mga minamahal. At kung i-imagine niyo po, kung alam niyo po yung bridge doon, mga minamahal, ilang tonelada lamang po yung allowed doon sa ilalim, kung alam niyo po yun. Hindi ko po kasi sure kung gaano kabigat lang yung capacity ng bridge na yun. Pero alam niyo po mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon, yun po kasi, nung dumating po kami, nasiraan ng 2 truck. Imagine niyo mga minamahal, doon sa bridge, may 2 truck na mabibigat na nasiraan. May dumadaan na mga ilang wheelers ng truck, 16, 32 wheelers ng truck. Daan ng daan. Na-stuck kami ngayon sa gitna mga minamahal. Sabi ko, patuloy lamang po kaming nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi namin, mahal na Panginoon, pinarating mo kami ng Pampanga, papauwiin mo rin kami ng ligtas. Alam niyo po mga minamahal, habang pauwi po kami, patuloy lang po kami nanalangin sa mahal na Panginoon. At talagang hindi po bingi ang mahal na Panginoon dahil nakikinig po siya sa ating mga panalangin. That's right. Amen. Nagulat po ako mga minamahal kasi
yung akala namin na wala ng usad, mga minamahal, pinadaan kami ng mahal na Panginoon ng safe. Kung maalala nyo po yung bridge po dyan sa dako ng Bayambang, yung bumagsak, natakot po talaga ako, mga minamahal. Akala ko ganun yung mangyayari kasi lahat ng mabibigat na sasakyan nandoon po. Pero sabi nga po, nandun ang anak ng mahal na Panginoon, kaya Praise pag-iingatan the ng mahal na Lord. Panginoon. Amen. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Alam nyo po, akala ko doon na po tapos yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Pagdating po namin dyan sa Malasiki, mga minamahal, nagpapasalamat po talaga ako sa mahal na Panginoon dahil yung pag-iingat niya sa atin, alam niyo po, yung mga aksidente, nandyan lang sa kanan mo, sa gilid mo, sa unahan mo, sa likuran mo. Pero kapag anak ka ng mahal na Panginoon, talagang pag-iingatan ka niya. Alam niyo po, mga minamahal, doon po sa aking unahan, bali may 2 tricycle po na nauna. Yung mata po ng inyong abang lingkod ay medyo hindi na po ganun kalinaw, lalo na po sa gabi. So yung nandun sa pinakaunahan, meron pa pong isang tricycle and then ako na po. Tapos yung aking beloved father po dun sa aking likuran. Alam niyo po, mga minamahal, yung tricycle na pinakauna sa harapan, bago po kami dumating dun sa mismong bayan ng Malasiki, nagkaroon po ng salpukan. Talagang kitang-kita ko, mga minamahal, yung tricycle na nagsalubungan sila at tumalsik po yung tricycle ng 3 beses. Yung tao doon, 2 beses, mga minamahal. Alam niyo po, wala po ko ibang nabangit kundi, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kung iisipin namin ang aking beloved father, paano kung nagpabilis-bilis kami nung mga time na yun? Dahil yung tricycle na yun, napaparating, walang ilaw, mga minamahal. Pero sabi nga po, anak tayo ng mahal na Panginoon, pag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon sa prayers ng ating beloved and honorable pastor. Imagine, yung tricycle ko sa harapan, mga minamahal, yun lang po yung gap ko dun po sa na-aksidente na tricycle. Ang inyong abang lingkod po at ang aking beloved father sa kahabagan ng mahal na Panginoon, safe and sound po kaming nakauwi kahapon ng gabi. Amen. Pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala, ng mga biyaya, maging sa mga pagsubok na amin ng patuloy na nilalagpasan at nalagpasan na. At bilang karagdagan po, mga minamahal, nais po sana naming alayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Minsan pa ating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. To stay
praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunay at awitin sa ating malapay noon. Nakita niyo mga minamahal? Amen. Grabe magpala ang ating malapay noon. Amen. Talagang kung titignan niyo, ngayon natin sabihin mga minamahal na walang mapapala kapag ikaw ay manggagawa.
Amen? Ibig sabihin, kung tayo na nasa labas pinagpapala, dahil sa pangungunang panalangin ng mga pastor at pinapanalangin tayo ng mga manggagawa, pagpapalain din sigurado ang mga ating mga minamahal na manggagawa. Para po natin ang ating mga Panginoon. Kaya kung tayo po mga minamahal ay kinakausap ng Diyos para tayo maging manggagawa mga minamahal, huwag nating ayawan. Amen? Sapagkat kapag tinawag ka na mahal na Panginoon dyan, ay talagang nandun sigurado nandyan, there's so many things in store sa bawat tinawag ng ating mahal na Panginoon. Pero tingnan nyo kapag tayo po magiging magagawa mga minamahal, huwag natin kalimutan, tingnan nyo yung ginawa. Wala pa, basta pinapanalangin pa lang, bumibili na ng kumot, car cover, mga minamahal. Grabe yung pananampalataya yan, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ang point doon is yung pananampalataya, huwag mong bibitawan. Amen. Amen. Tinuturuan tayo mga minamahal na talaga kapag tayo nanalangin sa mahal na Panginoon, sabi nga naman na Panginoon, kung ikaw ang manalangin, angkinin mo na ito'y natanggap mo na. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At isang kagalakan, mga minamahal, makita natin. Nakita nyo, despite all the trials na pinagdaanan natin, mga minamahal, especially ating mga kapatid at mga minamahal, at talagang ating beloved nangangasyo sa atin, mga minamahal. Pero still, mga minamahal, nandun pa rin ang pagpapalakas ng mahal na Panginoon. Amen? Kung binitawan nila tayo, saan tayo ngayon? Amen? Amen. Glory to God lang. Ay kapunan sa Diyos lang. Sa panalangin ng ating ginagamit ng mga baglista, mga minamahal, nandito pa rin tayo, sama-sama, nagpupuri, nakangiti, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po ibigay po pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved sister Mirasol de Vera, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At kung may oras pa, mga minamahal, at hindi pong pinaganda ating beloved Sister Daisy Tamundong. Amen. Beloved choir, please prepare. Ating pong palagpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildestrada Almeda. Ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng Beloved Almeda family, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat po ng mga pastoral workers at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Ma-share ko lang mga minamahal. One time mga minamahal, sa Friday din, ganitong mga minamahal, dumalo kami ng aking dalawang anak, mga minamahal, or dalawa lang. Yung dalawang anak ko, mga minamahal, ay naiwan sa bahay. Yung isa, paalis na kami, mga minamahal, pero hindi pa siya umuwi ng aming bahay, mga minamahal. Pero ganun pa man, umalis pa rin kami, dumalo pa rin kami dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil alam kong uuwi yung aking mahal na anak, mga minamahal, pag nakaalis na siguro kami. Pero ang nangyari, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, na yung aking anak pala, mga minamahal, ay kasama ng kanyang mga kaibigan na nandoon sa isang lugar. Tapos may isa pang kaibigan nila na dumating at nagyaya, mga minamahal, na maggagasolina lang o tsaka maglulugaw sa may bayan, mga minamahal, dala yung kanilang sasakyan, mga minamahal. So madaling sabi, yung aking anak, mga minamahal, ay sumama. Pero ang nangyari, hindi sila naggasolina at hindi sila naglugaw, kundi dumiretso sila ng Bimalay, mga minamahal. Wala akong kaalam-alam, mga minamahal, hanggang sa matapos ang banal na gawain. Alas 10 ng umaga, mga minamahal, ng Sabado. Saka pa lang ako, mga minamahal, nakatulog, mga minamahal, dahil galing tayo sa overnight, mga minamahal, ganito din.
Wala pa rin akong alam mga minamahal hanggang sa mag 2 p.m. mga minamahal. Ginising ako ng aking panganay na anak na Beloved choir, please prepare. ang sabi niya sa akin, Mama, si Maki, Mama, na-aksidente sila. Sabi niya gano'n. Bilang nanay, bilang magulang, mga minamahal talagang hindi ako, although kinabahan ako mga minamahal, pero sabi ko, hindi pa babayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aking anak mga minamahal dahil kasi hindi ako kinabahan, walang sign na may ganong nangyari mga minamahal. Kaya ang unang tanong ko sa aking anak mga minamahal kung nasaan ang kanyang kapatid, ang sabi niya, nasa police station, sabi ko, labis-labis akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ipiniisip sa akin ng mahal na Panginoon na huwag akong magpanik mga minamahal. Naisip ko na lang mga minamahal na yung aking anak ay safe dahil nasa police station mga minamahal. Kasi kung ito ay nasaktan or may grabing nangyari sa kanya, malamang nasa hospital yun mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang kaligtasang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nung nalaman ko yan mga minamahal na nasa police station, gusto kong puntahan pero nag-alangan ako dahil yung aking panganay na anak, although marunong magmotor pero wala siyang lisensya kaya hindi kami pwedeng basta-basta umalis or pumasok sa ibang bayan mga minamahal ng walang lisensya or hindi kami sigurado mga minamahal. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, nagpunta ako sa aking bayaw mga minamahal na if ever siya yung makakasama kong pumunta sa may Bimalay mga minamahal. Pero labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil bago pa lang kami magpunta mga minamahal, yung aking anak mga minamahal ay nandun na sa bahay nung kanyang kaibigan na kung saan sila niyaya mga minamahal. Kaya nung panahon na yun mga minamahal, nagmadali ako na tignan yung aking anak mga minamahal. Gaanong buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung aking anak mga minamahal, halos gas-gas lang mga minamahal ang kanyang natamo. At labis-labis akong namangha at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung gas-gas na yun mga minamahal, imposibleng gas-gas lang ang tatamuin ng aking mahal na anak mga minamahal dahil yung sinakyan nilang Montero mga minamahal, 3 beses yung nagpagulong-gulong mga minamahal. At hindi yun tumigil ng gumulong kung hindi sila bumangga doon mga minamahal sa may pader ng simbahan ng Catholic mga minamahal. At nung pagkagulong-gulong ng 3 beses mga minamahal, yung aking anak mga minamahal ay nahulog mga minamahal doon sa may bintana. Yung pagkahulog niya yun mga minamahal, ang inisip niya kaagad yung mga kaibigan niya, yung mga kasama niya. Kaya pagkahulog niya, ang sabi niya, tumayo siya agad, nagpagpag lang at tinakbo niya yung sasakyan na nagpaikot-ikot mga minamahal. Praise the Lord. Kung hindi buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal, kahit yung mga investigador mga minamahal, hindi sila makapaniwala mga minamahal na buhay silang lahat mga minamahal, na walang na-ospital dahil ang kanilang lang mga minamahal ay halos gas-gas lang mga minamahal. Pina-x-ray din sila kaya yung mga investigador sabi nila imposible na buhay silang lahat, sabi nila. Yung isa sa mga investigador, taga doon din sa aming barangay. Kaya sabi niya, ate, imposibleng nangyari yung sa anak mo. Walang mabubuhay sa ganong pangyayari, sabi nila. Sabi ko, buhay ang Diyos na kailanman hindi nagpapabaya sa atin at nag-iingat sa mga anak natin, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat hindi namin siya ka-feeling na dumalo nung time na yon at patuloy pa rin siyang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mabuhay na patotoo sa mga nakalista po dito at hindi nabigyan na pagkakataon. Lubim mahal na Panginoon sa
sunod na ating mga banal na gawain ay kayo rin po magkaroon ng pagkakataong makapagpasalamat sa pamamagitan po ng pag-ayag ng mga buhay na patuto. At habang naghahanda, ang ating po mga minamal ng mga awit ay tayo muna yung tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Come on and shout from the mountaintop, play it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell the world, love, if there be, oh love, if there be, when there's nothing else to get. Love, if there be, I want to tell the world, love, if there be, oh love, if there be, when there's nothing else to get. Love, if there be, I'm sinking deep in sin, far from the peaceful shore. The very deep stay within, sinking to rise no more. Back the master of the sea, my despairing cry. From the waters, he sent me now, say, am I wanna tell the world, oh, if there be, oh love, if there be, when there's nothing else could help. Love, if there be, I wanna tell the world, love, if there be, love, if there be, when there's nothing else could help. Love, if there be, oh the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. There was a crowd gathered round from all over the town. Can you see what it's all about? There was a sound that came down from the upper, where the Holy Ghost had been poured out. Sound just like the roar of the mighty wind, and fell on every one of them. The wind that blew on Pentecost. Keep blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating po samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga aawit sa kanilang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, and so welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, we give you praise. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mami naman, hindi siya naglilikat magbigay ng pagpapala sa bawat isa. Sa oras na tayo nagpupuri, mga minamahal, parating siya nasa ating kalagitna. Sa oras na ito, mga minamahal, huwag nating hayaan na lahat pinagpala, ikaw hindi. Magsikap ka. Sikapin mo maramdaman ang mahal na presensya ng Diyos. We got all the time to sleep. Napakaraming oras para tayo matulog. Pero ngayon, oras ng pagpupuri sa Diyos. Huwag mo sayangin, kapatid. Tayo lang dito malangin. Nakinang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit na Jesus. Talasdas mo ang bawat puso na iyong mga anak. Wala kaming nais sa gabing ito. Kundi ikaw ay papurihan, pasalamatan sa lahat na gawa mo sa aming buhay. Tangin namin magagawa. Alayin ka ng mga papuring awit na tumalapay na. Nawa, di makarating sa intro ng biya at makapagbigay lugod sa iyong banal kalooban. Mabag ka sa mga minang kapatid, di pa nakadama yung banal presensya. Bigyan mo sila ng kalakasan upang patuloy po sila makapaglakbay tungo sa kaligtasan ang inilaan mo sa bawat saan. Pagpalain mo kami lahat sa pandalangin na aming ginagamit ng mga baglis sa Estrada Almeida. Ay mong sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong atong mga kasaot ng demandin sa kasaot. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala. God bless you, Lord. Biyayang laging natatangin ko. Di ko na masukat ang pag-ibig. Kaya buwan ko ay alas sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na kumakayo sa aking laging totoo. Salamat sa sagot ng iyong kordero na bumuso sa kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po tayo lubos sa pinagpala. Amen. Yan po tunay na kayamanan ng anak ng Diyos. Bagamat tayo po mga pagod kahapon, ang ilan sa atin mga minamahal, may mga kanya-kanya mga ginawa, siyempre. Dahil pinagpalan tayo kaya tayo napagod. Amen. The more na dapat tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. May lamang ay talagang mapapakinig na tayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya dapat gising na tayo sa oras na ito. Ipapulat, muli sa kamentulutan ng ating beloved preacher, bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. At sa ating pong beloved viewers at
kayo po'y magantabay at saka magtapat kayo. Amen. Matuto kayo sa bawat napapakinggan sapagkat napakahalaga po mga minamahal. Hindi lang sapat na tayo nakapakinig. Ang sinasabi ng Biblia, yung ating pagsunod sa ating mga napapakinggan ang mahalaga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Well Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo pinadako mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mga handog. Sapagkat ito po'y napakahalaga mga minamahal na kung titingnan niyo mga minamahal, lahat ng mga Kristiyanong pinagpala, amen, nung kanilang natutunan ang pagbibigay ng kasamang bahagi at mga handog, doon nila natanggap ang grabing pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito sa Aklat ng mga Gawa, ating basahin, Aklat ng Gawa, Kabanata 20, talata 35. Sabi ito mga minamahal, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Yesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gustong magbigay, sumigaw ng praise the Lord. Kakaunti mga minamahal. Amen. Lahat ng gustong magbigay, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Alam po niyo mga minamahal, bakit, anong logic dito sa pagkakasabi ito ng ating mahal na Panginoon? Kasi kung ikaw yung tumatanggap, ibig sabihin ikaw yung wala. Amen. Pero kung ginusto mong ikaw yung magbigay, ikaw yung mayroon. Amen. Kaya nga sabi ng Biblia, ito po'y mas mapalad ang magbigay kaysa ikaw ay tumanggap. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi tayo dapat, mga minamahal, namumroblema pagdating sa pagbibigay. Dapat bukas palad parati tayo sa pagdating sa pagbibigay. Sapagkat alam natin, mga minamahal, na sa ating pagbibigay, mga minamahal, siya namang ating pagtanggap ng mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, ay nire-remind parati ng ating Diyos na buhay. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa 2 Korinto, ang kabanata ay 9, talatay 7 hanggang 8. Sabi yan, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kaniyang puso. Huwag mabigat sa loob at dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo. Grabe. Amen? God can do that. God is able. Amen? Pero ang sinasabi dito, mga minamahal, kung titignan nyo dito, mga minamahal, magbigay ang bawat sa inyo ayon sa pinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob. Anong ibig sabihin ito, mga minamahal? Ang ibig ba sabihin ito kung ano lang makapa mo sa pinasya ng puso mo? Hindi ganoon, mga minamahal. Ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon, dahil when you continue reading the verse, chapter 8, mga minamahal, hanggang chapter 9 na yan, may mga Kristiyanong bago pa lang umalis sa kanilang tahanan, nakaredy na yung kanilang ibibigay. Amen. Ibig sabihin, hindi ito sa pilitan. Hindi ito, mga minamahal, para bang bawat gawain parang bagong-bago sa iyong mapakinggan. Hindi po. We already knew this. Alam na natin ito, mga minamahal, na ito po'y para sa ating mahal na Panginoon. Na sa bawat pagpapalang meron tayo, parating mayroong bahagi ang ating mahal na Panginoon. And this is not ours. Hindi po tayo, hindi atin ito, mga minamahal. Amen? At yan po, mga minamahal, kaya sinasabi diyan, dapat daw hindi mabigat sa loob ang ating pong pagkakaloob. O dahil sa ito'y kailangan, ay magbibigay ko dahil kailangan ng church, hindi magbigay ako dahil kailangan ng ating, hindi ganoon, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pagbibigay is a system, institutionalized system sa mga tunay na Kristiyano. Pag sinabing institutionalized system, with or without the need, ibigay mo yan dahil yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak dapat. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa ating pagkakaloob nito, mga minamahal, hindi ko, kapag ito'y kusang loob, ito'y alam mo na ito'y dapat ibigay mo, dali mo sa banal na gawain. At ang sabi diyan, iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Amen. Amen. Paano magbigay nagbibigay ka na nga, brother, ba't ko pa masaya? Nawalan ka na nga eh. Amen? Ang pagbibigay, mga minamahal, hindi tayo nawawalan. Amen. Kaya kang sinasabi ng Biblia, maraming nagbibigay pero tumutubo pa. Oh, sabi niya na, Hagay 1:6, sabi niya mga minamahal, yung tayo po mga minamahal ay, kapag tayo po'y nagbigay, ang sabi ng Biblia, kapag tayo po'y nagbibigay mga minamahal, marami pong sila'y naglalagay o sila'y mga minamahal ay nagbibigay ng mga binhi, nagbibigay sila mga minamahal na mga bagay na pinagkakaloob nila sa banal na gawain ng ating malapin. Tumutubo pa. Amen. Amen. So, paano ito mga minamahal? Hindi totoong kapag ikaw ay nagbibigay, ikaw ay nawawalan. Kaya, every banal na gawain, chance for us to prove our God that we have faith in His words. Ito po'y pagkakataon natin mga minamahal, sabihin sa ating malapay noon, ang sinasabing, ako'y nananampalataya sa salita at pangako ng ating mahal na Panginoon. Because kapag tayo po mga minamahal, we fail or we refuse ibigay yung ating pong pagkakaloob na ating kasampung bahagi handog mga minamahal, knowing that this is not for us, ito hindi sa atin, ito'y sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sinasabi pa ng ating malapay na dapat kapag nagkakalob tayo ng bagay nito dapat masaya, hindi napipilitan, still you refuse to do it, hindi mo ginagawa ang sinasabi ng Biblia. How can you say that you trust the Word of God? Amen. Ito'y pagpapakita ng pananampalataya. Hindi humihingi ng Diyos ang Diyos sa atin mga minamahal. Mayaman ang ating malapay noon. Pero bakit kinakailangan ipangaral ito? Para buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dito sa Kalatang Malakias, Kabanata 3, Talatay 7-12, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi nyo tinalima, manumbalik kayo sa akin, manunumbalik sa inyo. At sabi ng Panginoon, ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Kung ulit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Clear yan, mga minamahal. Amen? That every time na hindi natin binibigay yung ating kasampung bahagi at mga handog, ito po mga minamahal, tayo nagkakaroon ng pagkasasarapan malapay na. Brother, akin naman to. Bigay ng Diyos to sa akin. Amen? Kung iyan, mga minamahal, at naniniwala ka, iyan ay bigay ng ating mahal na Panginoon, palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sinabi ng Ecclesiastes, Kabanata 5:19, sabi ito, bawat tao din naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari, binigyan ng kapangyarihang kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. So kung naniniwala ka mga minamahal na yung pagpapana meron ka ay galing sa mahal na Panginoon, ibigay mo ang bahagi ng Diyos. Hindi niya sinabing iyo lahat. Amen? Ecclesiastes, Kabanata 5, Talatay 19. Basahin po ninyo yan mga minamahal, hindi po nagsasabi. Binabasa po natin lahat sa banal na kasulatan. Amen? Ngayon, kapag tayo po mga minamahal nakaalam ng katotohanan, dapat ganapin ang katotohanan. Sapagkat kapag sumunod ka sa salita ng ating mahal na Panginoon, after hearing the word, kapag yung ginanap ito mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, pagpapala ang inilaan sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ito'y kasampung bahagi at handog. Kasampung bahagi, tithes. Ito yung tithes mga minamahal, 10%. Amen. Alam natin yan mga minamahal. Ito po'y banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Iglesia ng Leviticus 27:30 mga minamahal. Ito'y banal. Huwag mong gagalawin yan talaga. At talagang ito'y holy. Amen. Pero ang sabi ng talata, hindi lang yung kasampung bahagi. Meron tinatawag natin yung handog, mga minamahal. Ang sabi ng mga pastor, yung handog mo para maging katanggap-tanggap, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. So, kaya 10% ay kasampung bahagi,
another 10% sa iyong handog. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Amen. Pumalakpo po lahat ng mga gising na anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? Tandaan po ninyo, mga minamahal, walang na mga Kristiyanong nagtapat, hindi yung basta lang nagbigay, kundi yung nagtapat. Amen? Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, ay ang pagtatapat. Amen? Bigay ka nga ng bigay, wala naman si standard. Useless pa rin yun. Amen? Ang kailangan dito, mga minamahal, dahil ang pinagbibigyan mo, hindi tao, kundi ang mahal na Panginoon. Amen? This is your agreement. Ito ay usapan ninyong dalawa ng ating malapay. Malapay, no, kapag pinagpala mo, magtatapat ako. O, nasa ngayon, pinagpala ka na, nasa ang pagtatapat mo. Amen? Kaya, nung tayo po minaman, anong gagawin natin kasabong bakit andog na yan? Ang sabi ng Biblia, dadalhin natin yan. Sabi ng talatang 10, mga minaman, sabi diyan, dalhin mo. Sabi ng Biblia, mga minaman, dalhin nyo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito'y pangako na malapay noon. Ito palang dahilan kung bakit tayo tinuturuan magbigay ng kasampung bagit handog. Para buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Gusto mo ma-access yun? Gusto mo matanggap yun? Magbigay ka. Sapat ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Magbigay ng may pagtatapat. Hindi lang basta bigay. Amen? Parating isipin mo kagad, ikasampung bagay handog, 10%, plus another 10%, minimum yan. Pero pwede mong, ang iba Kristiyanong nakita niyo yung mga patuto natin, mga minamahal, grabe. Habang kanilang dinadagdagan ng kanilang handog, mga minamahal, ginagawa nilang 20%, 30%. Plus yung 10%, so 30 plus 10, that is 40%. Ibinibigay nila yan sa ating mahal na Panginoon. Grabing pagpapala ang natatanggap nila. From janitorial to magiging manager. From ni bisikleta di makabili. Ngayon, ano-ano mga sasakyan na nabibili. Dati kubo, butas pa. Pag umuulan, ulan din sa loob. Pero ngayon, ang tahanan nila, pinagpala na ng ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo ang salita ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ano yung kasampu ba ng dumang mina? For example, 1,000 times 0.2, pinaka-minimum nga yan mga minamahal, 1,000. So, for example, nakatanggap ka ng 1,000. So, times 0.2. So, that is, ibig sabihin, 200 yan. Lista mo kaagad. Amen. So, for example, nakatanggap ka ng 100. Binigay siya, napulot mo, times 0.2. Wala dapat lalampas na pagpapala na darating sa iyo na hindi mo kunan ang kasampung bagay ng handog. Dahil sabi ng Biblia, lahat ng pagpapalang dumating sa iyo, ito ay galing sa ating mahal na Panginoon. Maging yung bunga ng ating mga halamanan, yung ating mga hayupan, mga minamahal, lahat. Amen? Padalaman yan ng iyong mahal sa buhay sa abroad. Amen? Tandaan niyo mga minamahal, wala pang nalulugi na nagtapat sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga nalulugi, yung mga nagdududa. Sa totoo lang, sila yung lugi. Na-access na ng mga minamahal kapatid dahil sa kanilang pagtitiwala at pagtatapat. Pero sila, dahil sa matagal na sa banagawain, nagda-doubt pa rin. Inuuna yung, paano kung wala? Nasaan na pananampalataya dun? Amen? Amen? Kaya nga mga pinagpapala ang mga Kristiyanong may pananampalataya sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan mga minamahal sapagkat medyo mabilis masyado ang oras ngayon mga minamahal. Amen. At atin na pong hawakan yung ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Huwag nating tulugan ang tsansang ating may pakita sa Diyos ang ating pananampalataya. Praise the Lord. Amen.